Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Iba't ibang ugali at gawin sa may gitnang lungsod umuwi. Ang mga pinimitin ay ang pagwawagin. Sa inyo ay sa bulaklak, magsilak ka.
sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM TTTC Radio Filipino Tarlac at napapanood sa Converge Cable Channel 100. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito na nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginang Noemi B. Tabilisma, na sumasahimpapawid mula sa bayan ng San Clemente. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na napapahalagahan ang lahat ng mga likha, may buhay at mga material na bagay sa pamamagitan ng pangangalaga sa magagandang tanawin tulad ng heritage, churches, at iba pa. Bago natin simulan ang ating aralin, nais ko munang siguruhin na naaalala pa ninyo ang inyong napag-aralan noong nakaraang linggo kasama si Ma'am Eusebia Orbilio. Ito ay tungkol sa pangangalaga sa mga magagandang tanawin at simbahan sa ating bansa na kabilang sa UNESCO Historical Heritage. Sige nga, ilagay ninyo sa chat box ang masayang mukha kung ang isinasaad na pahayag ay gustong gawain o paraan upang mapangalagaan ang ating magagandang tanawin, heritage at churches, at malungkot naman kung hindi. Una, maaaring hangaan ang mga bagay na makikita, ngunit iwasan lamang na hawakan ang mga ito upang hindi masira. Masayang mukha ba o malungkot? Kung ang sagot ninyo ay masayang mukha, mahusay mga bata. Pangalawa, huwag magsulat ng kung ano-ano na maaaring makasira sa magagandang lugar na pupuntahan. Uulitin ko, huwag magsulat ng kung ano-ano na maaaring makasira sa magagandang lugar pupuntahan. Ano ang inyong sagot? Ang tamang sagot ay masayang mukha. Kung ito rin ang inyong sagot, magaling kayo mga anak. Pangatlo, iwasan ang pagkakalat sa mga pupuntahang magagandang tanawin kung bibisita dito. Iwasan ang pagkakalat sa mga pupuntahang magagandang tanawin kung bibisita dito. Kung ang sagot ninyo ay masayang mukha, tumpak kayo mga anak. Bilang isang mabuting mamamayan, dapat iwasan ang pagkakalat. Bagkus, tumulong tayo sa pagpapanatiling malinis ng mga magagandang tanawin gaya ng mga pamanang puok at simbahan sa ating bansa. Pang-apat, sumunod sa mga panuntunan na dapat sundin habang nasa lugar ng mga ito. Sumunod sa mga panuntunan na dapat sundin habang nasa mga lugar na ito. Kung masayang mukha ang inyong sagot, magiling kayo mga anak. Kailangan nating ipakita na tayo'y may disiplina sa pamamagitan ng pagsunod sa mga panuntunan upang mapanatiling maayos ang mga magagandang tanawin na ito. Kalima, magtatakbuhan at maglalaro sa mga lugar na ito. Magtatakbuhan at maglalaro sa mga lugar na ito.
Ang sagot nyo ba ay malungkot na mukha? Mahusay, mga bata. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na, mga anak, sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Kung kayo ay handa na, i-click ang like sign na siyang magbibigay sa akin ng hudyat upang ibigay sa inyo ang impormasyong isa sa isip, isa sa puso, at isa sa gawa ninyo upang kayo mismo ay matutong pahalagahan ang mga magagandang tanawin tulad ng mga heritage o puok pamana at mga puok sambahan sa lalawigan ng Tarlac. Mga bata, ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa mga puok pamana at simbahan sa ating probinsya, ang Tarlac. Ang mga puok na ito ay may natatanging kultural o pisikal na kahalagahan sa ating lalawigang Tarlac. Ang mga ito ay dapat nating pangalagaan at ingatan para sa mga tao sa hinaharap bilang isang pamana at alaala. Narito ang ilan sa mga pamanang puok sa Tarlac. Una ay ang Aquino Center and Museum. Makikita dito ang memorabilia ng mag-asawang Ninoy at Cory Aquino. Masisilayan ang mga batang larawan ni Ninoy Aquino bilang isang war correspondent. Ang kanilang larawan nung ikinasal sila, maging ang pag-aresto at pagpapakulong sa kanya sa Fort Santiago at ang duguang damit nito noong siya ay binaril sa Ninoy Aquino International Airport. Maging ang mga larawan sa pakikipaglaban ng dating Pangulong Corazon Aquino sa EDSA People Power Revolution at inaugurasyon bilang unang babaeng presidente sa Pilipinas at Asia. Pangalawa, Aquino Ancestral House. Ito ay makikita sa bayan ng Concepcion. Ang tahanan ng mag-asawang Don Benigno o Apong Igno at Doña Aurora o Apong Gida. Ito ay isang European-inspired na bahay na itinayo sa gitna ng malawak na bakuran na tinirhan ng 3 henerasyon ng mga Aquino. Pangatlo ay ang Tarlac Provincial Capitol. Mamamasdan mo ang napakagandang harapan nito kapag gabi. Sa ikalawang palapag ay makikita ang mga larawan ng mga naging gobernador ng probinsya. Ang matingkad at maaliwalas na bulwagan ay parang sa isang 5-star hotel na ang kisame ay napapalamutian ng magagandang chandelier. Pang-apat, Tapas National Shrine. Ito ay itinayo bilang natatanging pagrespeto sa mga sundalong nakipaglaban at ipinwis ang buhay noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ito ang naging hangganan ng makasaysayang Death March na nagsimula sa Bataan. Ito ay ang dating Camp O'Donnell noong 1940 bilang sanayang militar ng mga kabataang Pilipino. Sa gilid ng daanan ay may mga puno na nagre-representa sa mga sundalong tumindig upang ipaglaban ang mga Pilipino. Ang panglima ay ang Monasterio de Tarlac. Isa sa pinakamagandang lugar na maaaring bisitahin sa Tarlac. Ang mapayapa
at tahimik na monasteryo na matatagpuan sa tuktok ng bundok na napapaligiran ng magaganda at luntiang tanawin. Nakatayo ang 30 talampakang imahe ng Panginoong Hesus na nakadipa ang mga kamay habang nakatunghay sa bulubunduking parte ng probinsya. Ang monasteryo ay may relikya na galing sa totoong krus ni Jesus na nahukay ni Santa Helena sa Calvary Hill sa Jerusalem na dinala sa Pilipinas mula Germany. Ito ay nagsisilbing lugar para makapagnilay at pag-ibayuhin ang pananampalataya. Ngayon naman mga anak, tayo ay dumako sa mga pamanang pook sambahan o simbahan. Una ay ang St. Michael Archangel Parish Church, na isa sa mga makasaysayang simbahan na matatagpuan sa bayan ng Kamiling. Ito ay itinayo noong panahon pa ng Kastila, ilang dekada na ang nakakaraan. Gawa ito sa bricks at bato. Ngunit, ito ay nasunog noong 1997 at hindi na muling naipagawa. Sa halip, ito ay nagpatayo na lang ng bagong simbahan. Makikita sa nasunog na lumang simbahan ang mga puno na tumubo sa itaas nito. Para naman sa ikalawang bilang, San Sebastian Cathedral. Sinimulang itayo ang katedral ng San Sebastian noong 1740 at natapos noong 1890. Ito ay naging himpilan ni Pangulong Emilio Aguinaldo pagkatapos bumagsak ang Malolos noong digmaan ng Pilipino at Amerikano. Ito rin itinalaga ang mga batas ng unang republika ukol sa pagpapakasal, ekonomiya, at utos para sa hukbong Pilipino. Bumagsak ang buong simbahan ng ikalawang digmaan noong 1945 at itinayo muli noong 1955 sa estilong neo-Gothic. Ang ikatlo naman ay ang San Nicolas de Tolentino Parish Church o Apungkulas Parish na siyang patron of Holy Souls. Ito ay makikita sa bayan ng Capas at itinayo noong 1776. Ngunit gaya ng ibang simbahan sa Tarlac, ito ay ilang beses na rin nagkaroon ng renovation. Ang pang-apat naman ay ang Immaculate Conception Parish Church. Ito ay matatagpuan sa bayan ng Concepcion. Ito ay nirenovate mula noong 2005 hanggang 2007. At ang panghuli ay ang Shrine of Saint Jose Maria Escriba. Makikita ito sa bayan ng Gerona. Ito ang simbahan sa bansa at sa Asia na inialay sa santo. Ito ay naiiba sa kanyang drive-thru view ng pinagpalang sakramento. Ayan ang ilan sa mga pamanang pook at simbahan ng ating lalawigang Tarlac. At bilang isang TarlakHenyo, nararapat na pahalagahan ang mga ito dahil ito ay sumasalamin sa mayamang kultura at kasaysayan ng ating mahal na lalawigan. Ang mga sumusunod ay ilan lamang sa mga dahilan kung bakit nating pahalagahan ang ating mga pamanang pook at simbahan. Una, ito ay nagsisilbing pagkakakilanlan ng ating lalawigan.
Pangalawa, ito ay nagiging magagandang pasyalan natin. Dahil dito, maipakikita ang pagpapahalaga sa pamamagitan ng pagpapanatiling malinis at maganda ang mga ito. Pangatlo, maraming turista ang pumupunta sa mga lugar na ito. Nangangahulugan ito ng karagdagang kita para sa mga bayang kinaroroonan nito. Pang-apat, nakikilala ang ating probinsya sa ibang lugar. Ito ay nagsisilbing tatak natin na iba sa ibang probinsya. At ang panghuli, ito ay nagre-representa sa mga nangyari o naganap sa ating lalawigan. Mahalagang tandaan na ang mga puok pamana at simbahan ang pinangyarihan ng mga kaganapan at mahalagang pangyayaring hinubog ng panahon. Ang mga ito ang dahilan kung bakit dapat natin itong pahalagahan at ipagmalaki. Isang talakayan na naman ang malapit na matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita niyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ninyo, mga anak, ang kagandahang asal na ito. Hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng ating pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB comment section para sa inyong kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Narito ang ating panuto. Makinig ng mabuti at isulat o i-type ang iyong sagot sa comment section ng salitang tama kung ang pahayag ay nagpapakita ng pagpapahalaga sa mga pamanang puok at simbahan sa ating mahal na lalawigang Tarlac. At mali naman kung hindi. Ulitin ko. Makinig ng mabuti at isulat o i-type ang inyong sagot sa comment section ng salitang tama kung ang pahayag ay nagpapakita ng pagpapahalaga sa mga pamanang puok at simbahan sa ating mahal na lalawigang Tarlac at mali naman kung hindi. Unang bilang. Isinalaysay ni Anthony ang makasaysayang kwento ng kanilang simbahan, ang St. Michael Archangel Parish Church, nang minsan nagpunta sa bayan ng Kamiling ang kanyang pinsan na si Sian. Isinalaysay ni Anthony ang makasaysayang kwento ng kanilang simbahan, ang St. Michael Archangel Parish Church, nang minsan nagpunta sa bayan ng Kamiling ang kanyang pinsan na si Sian. Tama ba o mali ang kanyang ginawa? Kung ang sagot ninyo ay tama, magaling kayo. Pangalawa, semestral break. Ang nagkayayaang mamasyal ang mag-anak. Ibinungkahin ni Michael na sa ibang lalawigan na lang sila magpunta dahil pangit ang mga lugar na pasyalan dito sa Tarlac. Ulitin ko, semestral break at napag-usapan ng mag-anak na mamasyal. Ibinungkahin ni Michael na
sa ibang lalawigan na lang sila magpunta dahil pangit ang mga lugar na pasyalan dito sa Tarlac. Tama ba o mali ang mungkahi ni Michael? Kung ang sagot ninyo ay mali, tumpak kayo. Pangatlo, gumawa ng video ang magkakaibigang Johan, Angelo at Ivy. In-upload nila ito sa YouTube upang mapanood at maipakilala ang mga pamanang pook at simbahan sa Tarlac. Gumawa ng video ang magkakaibigang Johan, Angelo at Ivy. In-upload nila ito sa YouTube upang mapanood at maipakilala ang mga pamanang pook at simbahan sa Tarlac. Kung ang sagot nyo ay tama, mahusay kayo mga anak. Pang-apat, nagbakasyon ang mga kamag-anak ni Daniel galing Isabela. Ipinagmalaki niyang sinamahan ang mga ito sa pamamasyal ng mga pamanang pook dito sa ating probinsya. Nagbakasyon ang mga kamag-anak ni Daniel galing Isabela. Ipinagmalaki niyang sinamahan ang mga ito sa pamamasyal ng mga pamanang pook dito sa ating probinsya. At ang sagot ay tama. Ang panghuli, nakita ni Kate ang mga nakakalat na pinagkainan ng mga bumisita sa Monasteryo de Tarlac. Ipinagwalang bahala lamang niya ito. Nakita ni Kate ang mga nakakalat na pinagkainan ng mga bumisita sa Monasteryo de Tarlac. Ipinagwalang bahala lamang niya ito. Tama ba ang ginawa ni Kate? Ang sagot ay mali. Kung ito rin ang sagot ninyo, tumpak ang sagot nyo mga anak. Binabati ko kayong lahat mga anak. Natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Tandaan, dapat nating pahalagahan ang mga pamanang pook at simbahan sapagkat ito ay nagsisilbing pagkakakilanlan ng ating lalawigan. Nagsisilbing lugar o pook pasyalan at nagrerepresenta sa mga nangyari o mga naganap sa ating lalawigan. Bilang isang Tarlakhenyo, dapat nating pagmalasakitan at ipagmalaki ang mga pamanang pook at pook sambahan na matatagpuan sa sariling lalawigan dahil ang mga ito ay may malaking ambag sa pagkakakilanlan ng ating kultura. Dito nangyari ang mga mahalagang kaganapan sa ating kasaysayan na hinubog ng panahon. Makikita dito ang kagandahan at katatagang taglay ng bawat estruktura. Ipakita ang pagpapahalaga sa mga ito, mga bata, sa pamamagitan ng patuloy na suporta at pagtulong sa programa ng ating lalawigan upang mapanatiling maayos ang mga puok na ating tinalakay. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang salitang magaling at mahusay mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong pamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. At dito na nagtatapos ang ating talakayan. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito, ay
inyong maitatrabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao bilang baitang 4, Inang Noemi Vita Bilisma, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Pagpalain kayo ng ating Panginoon. Hanggang sa muli! Isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores. Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yo-yo! Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good day, everyone. Hello, my dear Grade 4 learners. This is School on the Air for Science Grade 4, an academic horizon of possibility amidst any barrier. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. For those who are Converge Cable TV subscribers, you can also watch us live on Channel 100. Yes, you heard me right, kids. You can also watch us live on Channel 100 for Converge Cable TV subscribers. I am Loela B. Manaog, your teacher broadcaster for Science Grade 4. Today, we are about to embark on our lesson for the fourth quarter in Science 4 for the school year 2021-2022. Allow us to deliver science ideas and concepts at its finest in an enjoyable ways of learning. Again, a pleasant morning, Grade 4. Welcome to the world of exploration, discovery, invention, and technology. At this moment, I am broadcasting to you live from Tagipuro Cabarwan Elementary School since
we all still need to protect ourselves and be safe against the COVID-19. So, let us all stay safe and always follow the health protocols. Alright? Grade 4. Please find a comfortable place to study, away from distractions while listening to our broadcast. If you have questions or clarifications, you may also send me a message at 0968-466-1168. That's 0968-466-1168. As we are about to take a leap with our first lesson, gear yourself with a pen, paper, notebook, and your module in Science 4. Specifically, Quarter 4, Module 6, which is entitled Light and Shadow. And join us in this lifelong learning journey. Do you have your learning materials now? That's great! It is my joy to be with you on this exciting journey towards understanding the topic Light and Shadow. Are you excited? That's great! After this episode, you are expected to number 1, describe the changes in position of shadows, position of the sun, same changes, and number 2, describe the length of the shadows as the position of the sun changes. Now, to check your understanding on the previous episode, let us try to answer our first activity. The direction is, the following are safety precautions when there is a typhoon. Identify whether it is to be done before, during, or after a typhoon. Write your answers in your science notebook. For those who are watching via Facebook Live, you can type in your answers in the comments section. Again, just choose before, during, or after a typhoon. Are you ready? Alright, let's do it. Number 1, stay calm and stay indoors. You have 3 seconds to answer. Number 2, repair all damages in the house. Another 3 seconds to answer, kids. Number 3, prepare flashlights, batteries, candles, and kerosene lamps. You have 3 seconds to answer. Alright, grade 4, it's now time to check your answers. Are you ready? That's great! Number 1, during. Number 2, after. And number 3, before. Do you have the same answers as mine? Very good. Remember, kids, that there are safety precautions when there is a typhoon, and it could be done before, during, and after a typhoon. That was a good start, grade 4. How many correct answers did you get? And if you got a low score, there is no need to worry much as this session covers the whole of it. For you to have an idea of our topic today, let's have a drill. Turn your module on page 2 under What I Know. Let me read first the direction. Fill in the blanks with the correct word which will make each statement correct. Write your answers in your science notebook. You are given 5 seconds to answer each item. Ready? I know you are.
In addition, my dear grade 4, to be able to achieve our learning goals mentioned earlier, we will be needing your active participation. Can we expect it from you then? That's great. To start with, let's have item number 1. The blank is the main source of heat and light. You have 5 seconds to answer. Alright, for number 1, the answer is sun. You are absolutely correct, my dear learners. Moving on with item number 2. Sunlight brightens the earth and helps us see the blank in our surroundings. 5 seconds to answer. Alright, what is your answer? The answer is things. Awesome, you are correct. To continue, let's have item number 3. Blank is a dark area formed when straight light rays are blocked by opaque objects. You have 5 seconds to answer. For item number 3, the answer is shadow. Very good, grade 4. You are correct. 2 thumbs up for you, kids. You may continue answering the remaining items after this broadcast. Have you tried standing in a wide, clear field during fine summer day? What have you observed in your shadow? Do you know what shadow is? Why do shadows change in position and length in different times of the day in our surroundings? Join me, kids, in our next activity for us to answer the questions earlier. It's activity time. This activity helps answers the question, how are shadows formed? These are the materials that we need. Flashlight with new batteries, a piece of cardboard, 8 cm by 10 cm, a piece of thin clear plastic sheet, 8 cm by 10 cm, and we need to stay in a dark room. Note to our parents and guardians, kindly guide your children while doing the activity. For the learners, observe precautionary measures and be careful in handling the materials while performing the activity. So what are we going to do? Perform this activity in a dark room. Be guided by the instructions on what to do part. 1. Close all the windows and door of your room. 2. Hold the cardboard 30 cm away from the wall of your room. Number 3. Assign a sister or brother or any family member to hold the flashlight 30 cm away from the cardboard. 4. Switch on the flashlight and focus directly on the center of the cardboard. Observe what happens to the light and write your observations in your science notebook. Repeat steps 2 and 5 with a piece of clear plastic sheet. Observe what happens. Write your observations in your science notebook.
steps 2 and 5 outside the room and observe what happens. Write your observations in your notebook. Let us answer the guide questions. What do you observe on the wall when light strikes an object in the dark room? Describe what you observe. The answer is, it blocked the light. When the light hits the objects in the dark room, it formed a shadow. Very good, you observed very well. Did you get the same result outside the room? Why? No, because there is light outside, so no dark area was formed on the wall. Job well done, kids! Let us proceed to the next question. What did you observe when light strikes a clear plastic sheet? What was formed and why? Did you observe that the light directly passed the clear plastic sheet and no shadow was formed? That's absolutely right. Now, tell me, what are shadows? Shadows are dark areas formed when straight light rays blocked by opaque objects. Good job! Based on our earlier activity, how shadows are formed? That's great! Shadows are formed when light rays are blocked by opaque objects. An opaque object is something that allows no light through it. Concrete, wood, and metal are some examples of opaque materials. Do all objects form shadows, and why? No, only opaque objects form shadows. Always remember that, my dear learners. Did you get a perfect score? Good job, you got them right. I hope you enjoyed our simple activity. Take note, kids. Please ask the guidance of your parents when doing such. At this moment, let us see if you really understood what we have discussed today. To process what you have learned from our lesson, let us answer Activity 2, What's More, on page 9 in your module. Here is the direction. Write T if the statement is true and F if it is not. Write your answers on your science notebook. Again, for those who are watching us live, just send your answers in the comment section. You are given 5 seconds to answer each item. Let's begin with number 1. The sun is the main source of heat and light. True or false? You have 5 seconds to answer. The correct answer is D. Next, number 2. Plants, animals, and humans can survive even without the sun. Again, you have 5 seconds to answer. If your answer is F, then you are correct. We need the sun to survive.
Number 3. The effect of the sun's heat and light to the environment causes the changes in temperature. You have 5 seconds to answer. The correct answer is D. That's right. Moving on with number 4. Without the sun, the earth will be dark, cold, and lifeless. You have 5 seconds to answer. If your answer is D, you got it right. The sun brightens the earth and gives us light. Lastly, number 5. You can have the shortest shadow at 9 a.m. in the morning. You have 5 seconds to answer. The answer is F. That's right, kids. How well did you do, my dear learners? Did you get a high score? Amazing! 2 thumbs up for you, grade 4 learners. To sum up for our today's lesson, always remember, the sun is the main source of heat and light. Almost all living things rely on the steady heat and light from the sun. Sunlight brightens the earth and helps us see the things in our surroundings. On the other hand, the rising of the sun in the east and setting on the west also affects the temperature and every direction of the earth, causing the changes in the weather. Shadow is a dark area formed when straight light rays are blocked by opaque objects. They are formed when light rays are blocked by opaque objects. Now, get ready for another activity. Here is the direction. Read and understand each question. Write the letter of the correct answer in your science notebook. You have 5 seconds to answer each item. At which time of the day can you have the shortest shadow? The choices are A. 9 a.m., B. 10 a.m., C. 12 p.m., D. 12 noon. You have 5 seconds to answer. Let's check your work. The answer is D. That is 12 noon. I hope you got it too. Why do opaque objects form shadows? A. Because they reflect the light. B. Because they bend the light that hit them. C. Because they block the light that hits them. D. Because they absorb the light that hit them. Another 5 seconds for you. The answer is C. Opaque objects block the light. Next, what are shadows formed? A. When light rays hit hard objects. B. When light rays hit clear objects. C. When light rays hit translucent objects. D. When light rays hit the transparent objects. You have another 5 seconds to answer. The answer is D. At what time of the day would the shadow become shorter? A. At noontime, B. In the evening, C. In the morning, D. In the afternoon. You have 5 seconds to answer.
answer is A. You made it, kids! Congratulations! You outdid yourself today. For your post-listening activity, here's what you will do. In your science notebook, answer this question. Describe the position and length of your shadow at 12 noon. You all did great in today's lesson. Good job, my amazing grade 4 learners! For those of you who are sending their answers, questions, and messages using the comment section of our Facebook Live, I will check them out later after our session. If you have questions or clarifications, you may also send me a message at 0968-466-1168. That's 0968-466-1168. Amidst pandemic, learning and teaching continues through distance learning. The safety and well-being of our learners remains our top priority as we continue to put learners and learning at the forefront of everything we do. So, my dear learners, do your part by maximizing the use of your educational packages in the form of your modules and other learning resources or materials. Please continue to tune in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC Radio Pilipino Tarlac. Please like, share, and follow our Facebook RTV Tarlac Channel 26. See you again for another fun learning experience in Science 4, the world of exploration, discovery, invention, and technology. Our lesson has ended. I hope you learned a lot. Please do remember, together we make a difference. Together we achieve the extraordinary. We rise as one. We learn as one. Thank you and enjoy learning in the new normal. I am Luella Bagay Manaog, your teacher broadcaster for Science Grade 4. See you again next time. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do.
And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Everyone. Today, the 27th day of June, 2022. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. If you are a Converge subscriber, you can watch us on Channel 100. I am Shirlyn D. Reginaldo, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 4. Broadcasting live here at Ramos Tarlac. Get ready to listen for another fun and cool learning activity in mathematics. For today's lesson, we will going to express the outcomes in a simple probability. But before that, I want you to get your pen, paper, learning activity sheet, and your learner's material in Mathematics 4. I will give you 5 seconds to do it. Hurry up! Your time starts now. Moving on, let us have a quick review on our previous lesson. What was our last lesson? Correct! Last lesson was discussed by Teacher Michelle and Niasay, and it was about record favorable outcomes in a simple experiment. Example, tossing a coin, rolling a die, and its spinning wheel. By the way, what is probability? Probability is the chance that an event will happen. Favorable outcome is the outcome that we are looking for an experiment. Teacher Michelle also defined experiment. So, experiment is a situation involving chance or probability that leads to results, which is called outcome.
Let us proceed to illustrative example number 1. We call this experiment as tossing a coin. Tossing a coin is a simple probability experiment. To know the chance that either a head or a tail shows up, there are two possible outcomes, either a head or a tail. The head and a tail have equal chances to show up. 5 peso coin is shown in your screen. In a peso coin, it has a head and a tail, right? Moving on, in our first experiment, I will read to you the directions. First, get a 5 peso coin. Children, if you have no 5 peso coin, you can use any coin that has a head and a tail. Next, toss the coin. Third, put a mark on the tally form. Look at your screen, children. That is an example of tally form. We have there sides of a coin, the head, and the tail. The tally wherein you are going to mark the outcome of tossing a coin. Same as in the frequency, so you can write there the counted tally. Fourth step, do the experiment 5 times. Then, add the tally mark and write the number in the frequency column. Lastly, determine the number of successes in tossing the coin. Out of 5 times, how many times the head show up or how many times the tail show up. Alright kids, let's begin the experiment. Lester biggest star is the one who will show the experiment. What part of the coin will show up? Very good, learners. It's a head. Let us now mark the tally form. Next, again, what part of the coin will show up? Great! It's a tail. So let us put a mark on the tally form. Third toss of Lester. What part will show up? Very good. It's a head. Let us mark our tally form. Fourth toss. Is it a head or a tail? Good job! It's a tail. Let us mark the tally form. For our last toss, what part will show up? Amazing! It's a tail. Again, let us mark the tally form. Now, children, look at the tally form. How many heads showed up? Great! 2 heads showed up. How about the times the tail showed up? Very good! 3 tails showed up. Therefore, out of 5 times, the head showed up twice and the tail showed up 3 times. The result that either a head or a tail shows up is called a success. The experimental probability of having a tail or a head is given by this formula. Probability is equal to number of successes
success over number of trials or number of times the coin tossed. Let us first derive the formula to the head. Probability equals 2/5. 2 represents the number of times the head shows up. 5 represents the number of times the coin is tossed. Now, let us derive the formula to the tail. Probability is equal 3/5. 3 represents the number of times the tail shows up. 5 represents the number of times the coin is tossed. Good job, kids! Next is illustrative example number 2. We call it rolling a die. Here is the procedure in doing our experiment. Get a die. If you have no die at home right now, you can do the experiment as soon as you have it. You can also make your improvised die using a hard paper or a cardboard. Next, roll the die. Put a mark on the tally column for the number that landed on top. Do this experiment 10 times. Add the tally mark for each number of dots. Then, write the number in the frequency column. Out of 10 times, how many times did each number of dots below landed on top? A, 1, B, 2, C, 3, D, 4, E, 5, F, 6, or G, 7. Let us first roll the die. How many numbers of dots shown? Good job! Now, mark the tally form. Next, how many numbers of dots shown? Great! Mark on the tally form. Let us again roll a die. What face of a die shows up? Very good. It's 4 dots. Let us mark the tally form. Again, roll a die. What face of a die shows up? Very good. It's 1 dot. Let us mark the tally form. Again, roll a die. The face of the die shows up is 4. Let us again mark the tally form. Roll the die. Four dots shows up. Mark the tally form. Roll the die. What face of a die shows up is 3 dots. And let us mark the tally form. Again, roll the die. What face of a die shows up? 2.
Mark the result on the tally form. Let us again roll a die. What face of a die shows up? Great! It's 6 dots. Then, let us mark on the tally form. Finally, let us roll again the die. What face of a die shows up? It's 5. Mark the tally form. Look at the tally form. The possible outcomes of rolling a 7 is none or 0. Since the numbers of dots in a die is just from 1 to 6. The probability of landing on top in each number of dots has equal chances to show up. Children, look at the tally form and let us mark or add all the marks. So, in the frequency column, it shows the added marks. At this moment, let us find the probability of our experiment. I will give you 5 seconds to answer each item. First one, your time starts now. Time is up. The probability is equal to 1/10. 1 represents the number of dots showed up, and 10 represents the number of times the die rolls. How about on the next frequency? Your time starts now. Good job! Probability equals 1/10. 1 represents the number of dots showed up. 10 represents the number of times the die rolls. Next, 2 times the 3 dots showed up. What is the probability? 5 seconds, go! Very good. Probability equals 2/10. 2 represents the number of dots showed up. 10 represents the number of times the die rolls. But we can simplify 2/10 into 1/5 by dividing both numbers into 2. 2 divided by 2 equals 1. 10 divided by 2 equals 5. So, it is 1/5. Next, 4 times the 4 dots shows up. What is the probability? Your 5 seconds starts now. Using the formula, probability is equal to number of success over number of trials. Let us now derive the formula. Therefore, probability is equal to 4/10. 4 represents the number of dots showed up. 10
represents the number of times the die rolls. Great job, kids! We can also say that probability equals 4 tenths is equal to 2/5. Why? 4 divided by 2 equals 2. And 10 divided by 2 equals 5. Therefore, the probability is equal to 2/5. Next item. How many times 5 dots shows up? Very good. 5 dots showed 1. Then, what is the probability? Time starts now. Time is up. Using again the formula, probability is equal to number of success over number of trials. Let us now derive the formula. Probability equals 1/10. 1 represents the number of dots shows up. 10 represents the number of times the die rolls. Good job, kids! Next is 6 dots. How many times 6 dots shows up? Good job! 6 dots shows up once. Then, let us find out the probability. Your time starts now. Time is up. Again, using the formula, probability is equal to number of success over number of trials. Let us now derive the formula. Therefore, probability equals 1/10. 1 represents the number of dots shows up. 10 represents the number of times the die rolls. Amazing, learners! Alright, kids, I hope you understand our lesson. As I can see in our FB live streaming, there are few fields that answered correct. We have Werliven Rosario, Edna Valdez, Arian Bay Franco, Rebecca, and then Belinda. So these are the learners answered correct. I want to congratulate you, my dear grade 4 learners, for a job well done. That ends our discussion, children. Always remember the lesson that we learned, which is express the outcome in a simple probability. That by doing simple probability, we can determine the number of times an event may occur. We use a table or record the outcome of probability of experiment. Another fun and cool learning experience has ended. Just practice and apply what you have learned on this session. If you have any questions or clarification, you may ask your subject teacher or your advisor so that they can immediately address your concern. I hope you learned a lot today. Remember, by doing simple probability, we can determine the number of times an event may occur. We can use a table
and records the outcome of probability of experiment. I am Shiralyn D. Reginaldo, your mathematics anchor teacher, broadcasting live here at Ramos Tarlac. Ending the session with a quotation from Charles Dickens and David Copperfield. The most important thing in life is stop saying I wish and start saying I will. Consider nothing impossible, then treat possibilities as probabilities. Thank you, stay safe, and God bless everyone. Until next time, goodbye! Alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on Air. Tuberculosis. Gaano katagal ang gamutan ng TB? Ang tuberculosis treatment ay umaabot ng 6 hanggang 8 buwan na pag-inom ng gamot. Kapag naman ito ay naantala, maaaring umabot ng 2 taon ang gamutan. Tandaan, ang TB ay hindi namamana, hindi nakukuha sa pagpapagod, pagpupuyat o pagkatuyo ng pawis sa likod. Hindi na ipapasa sa paghawak ng gamit ng taong may TB. Hindi nakukuha sa kagat ng lamok. Kaya kung may suspetsa, agad kumonsulta. Libre ito. Maging bahagi ng TB-Free Pinas. Konsultayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro,
na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Mga bata, lalong-lalo na sa mga mag-aaral ng ika-4 na baitang. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Tarlac, Radyo Filipino Tarlac. Ako, si Ginoong Julius D. Estonelo mula sa mababang paaralan ng Lapsing ng Hilagang Distrito ng Moncada. Ang inyong teacher broadcaster na makakasama ninyo sa araw na ito para sa Filipino ika-4 na baita. Bago tayo magsimula sa ating gawain para sa araw na ito, mangyari lang na ihanda ang inyong mga learners module, activity sheet at inyong papel at pansulat. Handa na ba ang mga ito? Okay, mabuti naman kung ganon. Siguraduhin nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast ngayong araw. Kamusta na kayo? Alam kong handa na ang inyong mga isip upang mas lalong maunawaan ang ating aralin sa araw na ito. Ano ang huling paksang tinalakay natin? Tama, ang paksang tinalakay natin noong nakaraan ay tungkol sa simuno at panaguri. Upang malaman natin kung kayo ay may natutuhan sa ating naging talakayan, balikan natin ang ilan sa mga mahalagang detalye ng ating napag-usapan. Ano ang simuno? At ano ang panaguri? Tama, ang simuno ay ang paksa sa pangungusap o ang pinag-uusapan. Samantalang ang panaguri naman ay ang naglalarawan sa simuno o paksa. Ngayon ay dumako naman tayo sa isang gawain. Kailangan ninyong isulat sa patlang ang mga salitang nakasalungguhit ay simuno o panaguri. Para sa unang bilang, malamig ang simoy ng hangin. Ang salitang malamig ba ay simuno o panaguri? Tama, ito ay panaguri. Para sa ikalawang bilang, sa ilog kami naligo noong linggo. Ito ba ay simuno o panaguri? Tama, ito ay panaguri dahil nilalarawan nito ang simuno o paksa. Para sa ikatlo at huling bilang, naglalaro ng tago-taguan ang mga bata. Ang nasalungguhitan ay magaling. Ito ay simuno dahil ito ang paksa na pinag-uusapan sa pangungusap.
Ang ating aralin ngayon ay mapapalawak ang inyong kaalaman at paghihinuha ng mga pangyayari at kung ano ang naging sanhi nito. Kaya naman, ang nais ko sa ating aralin ay umisip kayo ng isang pangyayari at alalahanin kung ano ang damdamin na inyong naramdaman. Ayos ba yon? Tingnan natin kung ano ang inyong naisip at naramdaman. Malamang ay naisip ninyo ang inyong kaarawan. Tama ba? Ang Pasko o mga okasyon sa buhay. Sigurado ako na masaya kayo habang naiisip ito. Bakit iyon ang naramdaman ninyo? Sigurado ako dahil kasama ninyo ang mahalagang tao sa buhay ninyo. Ngayon naman ay magbibigay ako ng pangyayari at sabihin ninyo kung ano ang kasunod na pwedeng mangyari. Halimbawa, may nakita kayong isang sasakyan sa sobrang bilis ang takbo. Sa inyong palagay, bakit ito mabilis? Ano kaya ang pwedeng mangyari dito? Tama. Pwedeng baka dahil ito ay nagmamadali dahil sa importanteng bagay na dapat asikasuhin. Pwede rin na baka nakikipag-unahan sa ibang sasakyan. Ngayon naman, ano kaya ang pwedeng mangyari sa pagpapatakbo ng mabilis? Magaling. Maaaring maaksidente o mapahamak ang nagmamaneho at ang mga sakay nito kung meron man. Ano ang dapat gawin ng nagmamaneho? Tama, dahil dapat ay mag-ingat at hindi magpatakbo ng sobrang bilis para walang masaktan. Halimbawa naman ay may nakita kayong bata na umaakyat sa puno. Anong gagawin mo? Magaling. Pwedeng pagbawalan at sabihin, huwag umakyat. Bakit? Bawal umakyat. Tama? Dahil baka siya'y malaglag at mapilayan o masaktan. Mahusay ang mga naging sagot ninyo sa aking mga tanong. Nagagalak ako at nakukuha ninyo ang nais kong ipahiwatig sa inyo. Napansin nyo ba na nagamit ang inyong galing sa pag-iisip at nakikita ang inyong ninyo ang sanhi at bunga ng mga pangyayari? Kung may sanhi, may kalalabasan o bunga ang mga pangyayari. Ang mga sanhi ay ang pagbibigay dahilan o paliwanag sa mga pangyayari. Napakahalaga nito sa atin dahil maaari itong maging gabay sa atin bago natin gawin ang isang bagay. Ngayon naman, subukan natin sa isang maikling kwento. Pakinggang mabuti at mataimtim ang babasahin kong kwento. Ihanda ninyo ang inyong mga kwaderno para sa paglilista ng mga mahalagang impormasyon na maririnig. Handa na ba kayo? Ating simulan. Ang paalala ni Ina ni Winlin L. Farin. Sa lalawigan ng Zambales, nakatira si Sonny at ang kanyang ina na si Aling Maria. Tuwing buwan ng Hunyo ay madalas ang pag-ulan. Isang hapon habang si Sonny ay naghahanda na sa pagpasok sa kanyang trabaho, pinaalalahanan siya ng kanyang ina na magdala ng kanyang payong sapagkat madilim ang kalangitan at nagbabadyang bumuhos ang malakas na ulan. Ngunit dahil sa kanyang pagmamadali ay hindi na niya pinansin ang paalala ng kanyang ina at nagpatuloy na siyang umalis palabas ng kaniyang tahanan. Habang siya ay naghihintay ng pampasaherong jeep, mga ilang kanto mula sa kanilang bahay ay biglang bumuhos ang malakas na ulan. Wala siyang dalang payong, kaya naman mabilis siyang tumakbo papunta sa katabing tindahan. Doon muna sumilong at naghintay na tumila ang ulan.
Kinagabihan ay umuwi si Sonny sa kanilang tahanan na sinisipon dahil sa pagkabasa sa ulan. Napakaganda ng ating kwento, hindi ba? Batid ko na nakuha ninyo ang mahalagang kaisipang nakapaloob dito. Tignan natin sa pamamagitan ng pagsagot ninyo sa mga tanong. Kaya ihanda na ang kwaderno at pagsagot sa mga ito. Hintayin ko na ang inyong sagot na nagmula sa comment ninyo sa ating Facebook Live. Narito ang unang tanong. Sino-sino ang mga tauhan sa kwento? Tama? Kung ang inyong sagot ay sina Sonny at si Aling Maria, para sa ikalawang tanong, ano ang paalala ng ina ni Sonny bago siya umalis ng kanyang tahanan? Magaling! Pinaalalahanan siya ng kanyang ina na magdala ng payong sapagkat madilim ang kalangitan. Para sa ikatlo at huling tanong, ano ang nangyari nang hindi pinansin ni Sonny ang paalala ng kanyang ina? Magaling! Kung ang inyong sagot ay umuwi si Sonny sa kanilang tahanan na sinisipon dahil sa pagkabasa sa ulan, tama ang inyong sagot. Ngayon naman ay suriin natin ang mga pangungusap mula sa kwento. Una, wala siyang dalang payong, kaya naman mabilis siyang tumakbo papunta sa katabing tindahan at doon muna sumilong at naghintay na tumila ang ulan. Kinagabihan ay umuwi si Sonny sa kanilang tahanan na sinisipon dahil sa pagkabasa sa ulan. Batay sa ating nabasang kwento, ang mga pangungusap ay mayroong sanhi at epekto nga ang mga salita na binilugan sa bawat pangungusap. Tandaan ninyo na ang sanhi ay tumutukoy sa pinagmulan o dahilan ng isang pangyayari. Madalas ito ay ginagamitan ng mga salitang dahil, kung, at kapag bilang pananda. Ngayon naman ay basahin natin ang mga halimbawa kapag nauuna ang sanhi sa pangungusap. Una, magdamag sumakit ang tiyan ni Cardo kaya hindi siya nakatulog ng maayos. Ang sanhi ay magdamag sumakit ang tiyan ni Cardo. Nawala ang paboritong laruan ni Melissa kung kaya malungkot siya maghapon. Ang sanhi naman sa pangungusap na ito ay nawala ang paboritong laruan ni Melissa. Hindi masisira agad ang laptop ni Sheila kung iniingatan niya ito. Ang sanhi ay hindi masisira agad ang laptop ni Sheila. Kailangan mong magmabuti upang maabot ang iyong pangarap. Ang sanhi upang maabot ang iyong pangarap ay tama, kailangan mong mag-aral ng mabuti. Gumagamit ng dinamita ang mga mangingisda sa dagat. Sira ang ating yamang tubig. Ang sanhi ng pagkasira ng yamang tubig ay gumagamit ng dinamita ang mga mangingisda sa dagat. Naman ay ating balikan ang pag-aralan ang kwento ng ang paalala ni ina. Habang siya ay naghihintay ng pampasaherong jeep, mga ilang kanto mula sa kanilang bahay ay biglang bumuhos ang malakas na ulan. Wala siyang dalang payong kaya naman mabilis siyang tumakbo papunta sa katabing tindahan. Doon muna sumilong at naghintay na tumila ang ulan. Kinagabihan ay umuwi si Sonny sa kanilang tahanan na sinisipon dahil sa pagkabasa sa ulan. Para sa unang tanong, ilang pangungusap ang nakita mo sa talata ng ating binasa? Magaling! Mayroong 3 pangungusap ang talata. Para sa huling tanong, ano naman ang napansin mo sa pagbuo ng pangungusap? Tama! Ang mga pangungusap ay mayroong sanhi at bunga. Napakahusay ninyo mga mag-aaral.
Nang dahil sa mga sagot ninyo, natitiyak ko na mas nauunawaan ninyo na ang ating aralin. Narito ang mga dapat ninyong tandaan sa pagsulat ng talata. Una, magkaroon ng isang paksa kung saan nakatuon ang diwa ng mga pangungusap. Ipasok ang unang salita ng unang pangungusap. Isulat sa malaking letra ang mga unang salita ng bawat pangungusap. Gumamit ng wastong bantas tulad ng tuldok at kuwit. Ayusin ang mga pangungusap ayon sa pagkasunod-sunod ng mga pangyayari. Ika-6, isa-isip ang mga pangungusap ay magtutulong-tulong sa pagpapahayag ng kaisipang nais iparating sa mambabasa. Ngayon naman, tignan natin kung naiintindihan talaga ang ating aralin ngayon. Magbibigay ako ng maikling pagsasanay upang masukat natin kung gaano ninyo nauunawaan ang ating aralin. Ikahon ang sanhi sa mga sumusunod na parirala. Gaya ng dati, inaasahan ko ang sagot ninyo sa ating Facebook page o Facebook Live. Gamitin muli ang sagutang papel sa pagsagot. Handa na ba kayo? Narito ang unang pangungusap. Nasukat ang daliri sa paa ni Joshua dahil sumabit ito sa alambre. Ang wastong sagot ay tama, dahil sumabit ito sa alambre. Para sa ikalawang bilang, kung ang sagot ninyo ay kumain tayo ng gulay upang maging malusog. Kung ang sagot ninyo ay kumain tayo ng gulay, magaling. Nakuha ninyo ang wastong sagot. Ikatlong bilang, nahuli siya sa klase dahil hindi siya natulog ng maaga. Ano kaya ang sanhi? Bakit siya nahuli sa klase? Tama, dahil hindi siya natulog ng maaga. Ika-4 na bilang, lumipat sila sa hapagkainan kasi nakahain na ang pagkain. Ang sanhi sa pangungusap na ito ay tama, kasi nakahain na ang pagkain. Para sa ika-5 at huling bilang, bumaha sa bayan ng Paniki dahil sa malakas na ulan kahapon. Ano kaya ang sanhi kung bakit bumaha sa bayan ng Paniki? Magaling, dahil sa malakas na ulan kahapon. Napakahusay ninyo. Nang dahil sa mga sagot ninyo, natitiyak ko na mas nauunawaan na ninyo kung ano ang ibig sabihin ng sanhi at paano ito matukoy. Ang sanhi ay tumutukoy sa pinagmulan o dahilan ng isang pangyayari. Ito ay nagsasabi ng mga kadahilanan ng mga pangyayari. Ngayon ay sagutan naman natin ang sumusunod na pagsasanay. Lagyan ng check kung ang parirala ay sanhi at X naman kung hindi. Unang bilang, nasunog ang niluluto ni ate. Dahil napakalakas ang apoy sa kalan. Tama, ang ikalawang parirala ang sanhi. Ikalawa, tumakbo ng mabilis ang bata. Kaya siya ay nadapa. Magaling. Ang pariralang tumakbo ng mabilis ang bata ang siyang sanhi sa pangungusap na ito. Ikatlo, hindi ako pumasok sa paaralan kahapon sapagkat malakas ang ulan. Tama, ang sanhi ay ang sapagkat malakas ang ulan. Ika-4, kapag mabait kang bata, marami ang iyong magiging kaibigan. Magaling. Ang sanhi kung bakit marami ang iyong magiging kaibigan ay
kapag mabait ka. At para sa huling bilang, maging malinis sa katawan upang hindi magkasakit. Tama, ang unang parirala ang sanhi sa pangungusap na ito. Dumako naman tayo sa isa pang pagsasanay. Ibigay ang nawawalang salita upang mabuo ang pangungusap. Hanapin ang tamang salita sa loob ng kahon. Ang mga pagpipilian ay pinagmulan, epekto at dahilan. Natutuhan ko na ang sanhi ay tumutukoy sa patlang o patlang ng isang pangyayari. Ito ay nagsasabi ng mga kadahilanan ng mga pangyayari. At ang wastong sagot ay magaling, dahilan at pinagmulan. Babasahin kong muli. Natutuhan ko na ang sanhi ay tumutukoy sa dahilan o pinagmulan ng isang pangyayari. Ito ay nagsasabi ng mga kadahilanan ng mga pangyayari. Para naman sa ating pagsusulit, isulat sa inyong sagutang papel ang sanhi ng mga pangyayari sa bawat bilang. Una, tanghali na siyang magising kinabukasan. Ang sanhi ay dahil hindi siya agad natulog. Ikalawa, sumakit ang ngipin niya. Ang sanhi ng pagkasakit ng ngipin niya ay magaling, sapagkat kumain siya ng napakaraming candy. Ikatlo, bumaha sa barangay San Jose. At ang sanhi nito ay nakuha na naman ninyo ang wastong sagot. Ito ay dahil sa walang tigil na pag-ulan. Para sa ika-4 na bilang, maruming umuwi si Anton. Ano kaya ang sanhi kung bakit umuwi siya ng marumi? Magaling, sapagkat siya ay nadulas sa may putikan. At sa pinakahuling bilang, mataas ang nakuhang marka ni Eli. Ano kaya ang sanhi nito? Tumpak, dahil nag-aral siya na. At sa pinakahuling bilang, si Eli ay nag-aral ng mabuti. Mga bata, tandaan, natatanggapin rin ang mga bilang, ibang kasagutan o sanhi sa inyong ipapasa sa sagutang papel. Ang mga binigay nating sagot ngayon ay ilan lamang sa mga posibleng wastong sanhi na hinihingi. Napakagaling ninyo. Batid ko na nauunawaan ninyo na ang ating aralin ngayon ay may katanungan pa ba? Mukhang wala na. Basta laging tandaan, ang sanhi ay tumutukoy sa pinagmulan o dahilan ng isang pangyayari. Ito ay nagsasabi ng mga kadahilanan ng mga pangyayari. Isang leksyon na naman ang ating natapos. Para naman sa pinakahuling pagsusulit natin, kailangan ninyong pumili ng isang paksa. Ito ang rubrics o pamantayan sa pagsulat ng talata na may sanhi. Isasabay na isusumite ang inyong output sa pagkuha ng inyong mga magulang ng inyong learners module. Para naman sa inyong karagdagang katanungan, maaari ninyong ipadala ang inyong mensahe sa ating Facebook account o kaya naman ay magpadala ng text message sa inyong mga guro. Dahil tiyak na mas tututukan pa iyan ng inyong guro sa Filipino. Siguruhing tumutok sa Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Filipino Tarlac. Hanggang sa muli, ako si Ginoong Julius D. Estonelo, ang inyong guro sa Filipino 4. Huwag kalimutang mag-aral ng mabuti. Ito ang susi natin tungo sa isang masaganang bukas. Laging tandaan, ang abakada
Ako, bibo kasi dapat paalam! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac,
Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, At sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, Converge Cable, Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 DCTC, Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta kayo, mga ginigiliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito na nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginoong Drexel Ace de Jesus, sumasahimpapawid mula sa bayan ng San Clemente, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng tunay na pagmamahal sa kapwa tulad ng pakikiisa sa pagdarasal para sa kabutihan ng lahat. Bago tayo magtungo sa panibagong aralin ngayong araw, ay nais kong balikan muna natin ang ating nakaraang aralin. Naalala niyo pa ba ito, mga anak? Kung naaalala ninyo na ang ating talakayan noong nakaraang linggo ay patungkol sa pakikipag-ugnayan sa kapwa, magaling! Tunay ngang kayo ay nakikinig at alertong sumusubaybay sa ating mga talakayan. Napag-aralan natin na ang mabuting pakikipag-ugnayan sa kapwa ay isang gawaing ipinagmamalaki ng mga Pilipino. Lagi nating tatandaan na ang pagmamahal at pananalig sa Diyos ay nagpapakita ng pagmamalasakit sa kalagayan ng iba at pagbibigay pag-asa sa ating kapwa. Ito ay pagtanggap na kailangan natin ang ating kapwa at kailangan din nila tayo. Ang pagsasaalang-alang sa kapwa natin ay dapat na ipapakita sa lahat ng panahon at pagkakataon. Ngayon, tayo'y dadako sa ating bagong aralin na pinamagatang pakikiisa sa pagdarasal para sa kabutihan ng lahat. Maging alerto at alisto sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago tayo magtungo sa ating aralin, atin munang sagutan ang mga sumusunod na gawain. May makikita kayong mga larawan at may babasahin akong sitwasyon, inyong tukuyin
kung ito ba ay nagpapakita ng pagmamalasakit at pagmamahal sa kapwa. Sa mga nanonood sa ating FB Live, ilagay sa comment section ang tama kung ito ay nagpapakita ng pagmamahal sa kapwa at mali kung hindi. Para sa unang larawan, nagbigay ng tulong si Carl sa mga nasalanta ng bagyo. Kung ang inyong sagot ay tama, mahusay. Isang paraan din upang maipakita natin ang pagmamahal sa kapwa ay ang pagtulong sa kanila sa oras ng sakuna. Ikalawang larawan. Dilakasan ni Louie ang kanilang TV kahit alam niyang may online class pa ang kanyang kapatid. Ang sagot sa ikalawang larawan ay mali. Ang paglalagay ng ating sarili sa kanilang sitwasyon ay napaka-importante. Ito ay isang nagpapakita ng pagmamalasakit sa ating kapwa. Ikatlong larawan. Inalalayan ni Maverick ang isang people with disabilities o PWD na makasakay sa isang sasakyan. Kung ang sagot mo ay tama, magaling! May papakita natin ang pagmamalasakit sa ating kapwa sa pamamagitan ng pagbibigay ng ating tulong sa kanila na walang hinihinging kapalit, pagpus sa mga simpleng bagay kagaya ng nasa larawan. Ika-4 na larawan. Hindi isinauli ni Dayan ang sobrang sukli nang bumili siya ng gulay sa palengke. Kung ang sinagot nyo ay mali, napakahusay mga anak. Ang pagiging tapat sa ating kapwa sa araw-araw ay isang paraan upang ipakita ang ating pagmamalasakit sa kanila. Huling larawan. Sumali si Nathan at ang kanyang mga kaibigan sa isang international event bilang isang volunteer upang maalalayan nila ang mga darating na mga delegado. Kung ang inyong sagot ay tama, talaga namang napakagaling ninyo. Ang paglaan ng oras sa pagtulong sa anumang sitwasyon ay napakahalaga, higit sa material na bagay at kailanman ay hindi matutumbasan ng salapi. Ang tao sa kanyang pamumuhay ay nangangailangan ng masasandala o mahihingian ng tulong tuwing siya ay nakakaranas ng pagsubok sa buhay. Nariyan ang ating pamilya, kaibigan at mga kasamahan upang siya ay masuportahan sa anumang sitwasyon. Pagdating naman sa espiritual na aspeto, hindi matutugunan ng mga material na bagay ang mga kailangan ng isang tao. Tanging sa Diyos lang tayo umaasa dahil naniniwala tayo na sa Kanya lang nagmumula ang tugon at tanging Siya lang ang nakasasapat. Sa Diyos din tayo humihingi ng tulong at lakas ng loob kapag tayo ay may mabigat na pinagdadaanan. At sa Kanya din tayo humihiling tuwing may gusto tayong makuha. Sa Diyos din tayo tumatawag kapag wala tayong malapitan, ay ipapakita natin ang pagmamahal sa Diyos at sa kapwa sa pamamagitan ng pagdarasal. Sa pamamagitan ng pagdadasal, nasasabi natin sa ating Panginoon ang ating pasasalamat, mga problema at mga kahilingan natin na gustong makamit. Maaari tayo magdasal anumang oras, anumang panahon. Sa pamamagitan ng pagdarasal, na ipakikita natin ang ating pagmamahal sa Diyos at sa ating kapwa. Maaari tayong magdasal sa yaman o malungkot at maaari rin tayong magdasal sa ating mga tahanan, simbahan o kahit nasa ibang lugar ka pa. Higit nating maunawaan ang konseptong ito sa pamamagitan ng isang kwento. Makinig ng mabuti upang masagutan natin ang mga ilang katanungan mamaya. Handa na ba kayong makinig mga anak?
Kung handa na, atin nang simulan ang ating kwento. Ang pamagat ng maikling kwento para sa ating aralin ngayong araw ay ang Batang Matulungin na isinulat ni Ginang Laura G. Del Rosario. Isang umaga, inutusan si Ira ng kanyang ina na bumili ng asukal at kape sa tindahan. Habang naglalakad, nakita niya ang kanilang kapitbahay na si Lola Poleng na isinakay sa isang ambulansya kasama ang nanay ni Orang. Pagkaalis ng ambulansya, nilapitan niya ang apo ni Lola Poleng na si Orang at tinanong niya ito, "Bakit ka umiiyak, Orang? Ano ba ang nangyari kay Lola Poleng?" Dinala ni nanay si Lola sa ospital dahil inatake siya ng sakit niya sa puso. "Natatakot ako, Ira, na baka may masamang mangyari kay Lola Poleng." Pahugul-gol na sagot ni Orang. "Tahan na, Orang. May awa ang Diyos. Hindi siya pababayaan ng ating Panginoon. Manalig ka lamang. Pinakamalakas na sandata ang panalangin sa lahat ng pagsubok na ating nararanasan. Kaya huwag kang mawalan ng pag-asa, Orang. Gagaling si Lola Poleng," wika ni Ira. "Salamat, Ira. Dahil pinapalakas mo ang loob ko, tama ka. Imbis na umiyak ako, taos-puso akong mananalig sa Diyos upang gabayan ang aking Lola Poleng upang malampasan niya ang pagsubok na ito," wika ni Orang. "Ganyan nga, Orang. Huwag kang mag-alala at hihingi din ako ng tulong sa aking nanay upang ipaalam sa mga lider ng simbahan at makahingi ng tulong panalangin para sa kaligtasan ng iyong Lola Poleng. At sama-sama tayong manalangin para sa mabilis niyang paggaling," masayang tugon ni Ira. "Maraming salamat sa iyo, Ira. Isa kang matulungin at mabuting kaibigan," masayang tugon ni Orang. Pagkatapos mapagaan ni Ira ang kalooban ni Orang, ay masaya siyang umuwi ng kanilang bahay. Pagdating ay ipaniliwanag niya sa kanyang ina kung bakit siya natagalan. Hindi naman nagalit ang kanyang ina at sa halip ay masaya pa siya sa ginawang pagtulong ng kanyang anak. Mga anak, kayo ba ay nakinig ng mabuti sa ating kwento? Hindi ba't napakaganda ng mensaheng hatid ng kwento sa mga mambabasa? Kung ang inyong sagot ay opo, kami po ay nakinig ng mabuti sa ating kwento, isang pagpupugay sa inyo. Natitiyak kong naiintindihan ninyo ang ating kwento at masasagot ninyo ng tama ang bawat katanungan. Kung kayo ay nakasubaybay sa ating live stream sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26, ilagay ninyo ang mga sagot sa comment section. Para sa unang tanong, ano ang pamagat ng kwento? Kung ang inyong sagot ay ang Batang Matulungin, tama ang inyong sagot. Ikalawang tanong, sino ang Batang Matulungin sa kwento? Kung ang inyong sagot ay si Ira, magaling. Ikatlong tanong, paano tinulungan ni Ira si Orang? Kung ang inyong sagot ay pinalakas ni Ira ang loob ni Orang, tama ang inyong sagot. Ikaapat, anong katangian ang ipinakita ng bata sa kwento? Kung ang sagot mo ay ang katangian po ng bata sa kwento ay pagiging matulungin sa kanyang kapwa, mahusay. Ikalima at huling tanong, kung ikaw si Ira, gagawin mo rin ba ang pagtulong na kanyang ginawa? Bakit? Kung ang inyong kasagutan mga anak ay opo, gagawin ko po ang tumulong sa mga nangangailangan dahil ito ang nararapat at pagpapakita ng pagmamahal sa kapwa at pagsunod sa nais ng Diyos. Napakahusay, tanging kayo ay kahanga-hanga. Sa pamamagitan ng panalangin o pagdarasal,
Naipapakita natin dito ang ating pagmamahal at pasasalamat sa Diyos. Naipakikita rin natin ang pagmamahal at pagmamalasakit sa ating kapwa sa pamamagitan ng pakikiisa sa pagdarasal para sa kabutihan ng lahat. Maaari natin itong gawin sa ating tahanan na nag-iisa o kasama ang ating pamilya. Mga anak, mahalagang tandaan natin ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, dapat nating isapuso ang pagtupad ng tungkulin ay ang tunay na pagmamahal natin sa Diyos. Sumunod, na dapat tandaan at dapat nating isagawa ay ang pakikiisa sa pagdarasal para sa kabutihan ng lahat. Panghuli, na kailangan nating isabuhay at pahalagahan mga anak ang pagiging makatao at makadiyos sa lahat ng panahon at pagkakataon. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masaya-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ay ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Mga anak, ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito na hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutuhan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa ating Facebook Live, gamitin ang comment section para sa inyong mga kasagutan. Para naman sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa DZTC 828, ihanda ang inyong panulat at sagutang papel. Mga anak, unawain ang panuto ng ating maikling pagsusulit. Isulat ang salitang wasto kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng pagmamahal sa kapwa tulad ng pakikiisa sa pagdarasal para sa kabutihan ng lahat at di wasto naman kung hindi. Sa unang bilang, sumali si James sa prayer brigade para sa mga naapektuhan ng digmaan sa bansang Ukraine. Kung ang sagot mo ay wasto, mahusay, ito ay tama. Pangalawa, nalaman ng pamilya Ramirez na nahawat ang kanilang kamag-anak na pulis sa sakit na COVID-19, ipinagdasal nila ang agarang paggaling nito. Ang tamang sagot sa pangalawang tanong ay wasto. Pangatlo, naglaan ng oras ang pamilya ni Tatay Lito para magdasal sa kanilang tahanan tuwing linggo. Iniiwasan nilang pumunta sa simbahan upang makaiwas sa COVID-19. Uulitin ko. Naglaan ng oras ang pamilya ni Tatay Lito para magdasal sa kanilang tahanan tuwing linggo. Iniiwasan nilang pumunta sa simbahan upang makaiwas sa COVID-19. Kung ang inyong sagot ay wasto, magaling. Pang-apat, napanood ni Philip sa balita na patuloy na lumalala ang sitwasyon ng digmaan sa pagitan ng bansang Russia at Ukraine. Ito ay kanyang binaliwala at hindi pinansin dahil naniniwala siya na wala siyang magagawa dito. Kung ang sagot mo ay di wasto, tama ang iyong sagot. Huling bilang. Dahil sa tagumpay na iyong nakamtan, kinalimutan mo ang magdasal at magpasalamat sa Diyos. Uulitin ko ang tanong. Dahil sa tagumpay na iyong nakamtan, kinalimutan mo ang magdasal at magpasalamat sa Diyos. Kung ang sagot mo ay di wasto,
Napakahusay, mga anak! Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong magsasagutan ng buong sigasig at sa aabot ng ating makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong magkatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Uulitin ko ang instruction. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayo mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Isang aralin na naman ang ating natapos. Panalangin ko na anumang konsepto inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baita, Ginoong Drexel Ace de Jesus. Sumasahing papawid mula sa bayan ng San Clemente, lalawigan ng Tarlac, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, Ang Moderna vaccine ay ginawa sa United States, mainly funded by the National Health Institute sa US, sa grupo nila ni Anthony Fauci. Kaya in terms of reputation, maganda talaga ang bakuna na to at talagang inaasahan natin na isa siya sa mga bakuna na mas matagal at durable ang protection sa atin. Saan nga ba gawa ang Moderna vaccine? Ang Moderna vaccine ay isang bagong platform ng mga bakuna na ginagamit natin ngayon. Kagaya ng Pfizer na ginamitan ito ng genetic material ng virus using the mRNA. So itong mRNA, nagsisend siya ng signal pag ibabakuna doon sa tao to stimulate para mag-produce tayo ng antibody against the COVID virus. Ito isang bakuna na so far sa mga bakunang ginagawa ngayon against COVID na masasabi natin bagong teknolohiya pero isa sa mga safe and highly effective vaccine kagaya rin ng Pfizer vaccine. So sa indikasyon sa bakunang ito ng Moderna, ang makatanggap lang ay edad 18 pataas. Ang pagbibigay dito ay yung unang dose, katapos yung pangalawang dose after 4th week. So 28 days ang pagitan. Kagaya ng ibang COVID-19 vaccines, ang Moderna ay mayroong temperaturang sinusunod upang mapanatili ang kalidad ng bakuna. Okay, so ang bakunang ito, yung sa storage, yung hindi pa siya gagamitin, dapat nandun siya sa -60 to -80. Pero pag tatanggalin na siya doon sa storage tapos dadalhin doon sa vaccination site, pwede siyang ilalagay sa room air, room temperature, pero dapat hindi lalampas ng 5 oras na dapat ibibigay siya. Yung sa ice box naman, ma-maintain mo lang yung temperature na yun. -4 yun. Ma-maintain mo lang yun, mga 5 to 7 days yan. So medyo mataas-taas pa naman. Base sa personal na karanasan, napatunayan ni Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Romualdez, na ligtas at epektibo ang Moderna. Well, I'm one of those that received
was vaccinated as early as January of this year because we were attending the inauguration of President Biden, and I was fully vaccinated after 1 month. And it's the best thing that could ever happen to you. You feel liberated. And so Moderna and Pfizer have been proven to be really very effective. It's well worth it because you will feel safer. If there's a little side effect, that's just a little discomfort, but nothing like being safe from being seriously ill or even dying. Isa-isahin natin ang efficacy rate ng Moderna vaccine. Okay, so yung efficacy ay ito yung paraan na ma-evaluate natin na yung ginagawa itong trial, inobserbahan nila yung nakatanggap ng bakuna at yung hindi nakatanggap ng bakuna. At nakita doon sa clinical trial na yung mga nakatanggap ng bakuna kumpara doon sa mga hindi nakatanggap ng bakuna, mas maraming nagka-COVID doon sa hindi nakatanggap ng bakuna. So doon sa clinical trial, interim data, nakitaan na ang Moderna vaccine is effective sa pag-protect us from symptomatic COVID, mild to moderate, 94%. So mataas siya na protection. Doon naman sa mga severe form, 100% ang protection niya. Doon naman sa mga may edad na, kagaya ng 65 years old and above, it ranges from 80 up to 90%. So isa siya sa mga bakuna na maski may edad tayo, kampante tayo na mataas ang protection natin, kagaya din ng mga ibang bakuna na Pfizer at saka AstraZeneca. Tapos across all ages, ethnicity, race, at saka mga comorbidities, nagtala siya ng 85% efficacy rate. Nilinaw din ni Ambassador Romualdez ang mga issue kung bakit tila kakaunti ang supply ng bakuna sa mga maliliit na bansa gaya ng Pilipinas. Many countries, I know that there is an accusation that all the rich countries were able to sort of like hoard all of these vaccines. Well, I guess I wouldn't really call it hoarding, but I guess they were all trying to sort of like making it easier for them to be able to get these vaccines immediately to their citizens. And of course, the United States, being the leading manufacturer or developer of these vaccines, President Biden set out a goal. They're about 3 to 4% short of the 70%, which is supposed to be the herd immunity in getting people vaccinated and be able to make it safe, so to speak. That is the goal of the world, actually. And the COVAX facility is supposed to help in giving us that kind of herd immunity. And now, since many countries that have been able to get access to these vaccines immediately are now spreading it out. And we're hoping that the speed up of these vaccines being made available to all the countries, especially in our region, in the Asian region, will be coming in more. Patuloy din ang pag-aaral ng mga eksperto tungkol sa booster shot o yung tinatawag na reformulated Moderna vaccine. Yes, meron na silang tinatawag na third dose of Moderna na ongoing yung phase 2 trial nila ngayon. Ang tawag nito is reformulated Moderna vaccine that contains the variant 351. So ito yung plano nila na after receiving the 2 doses, meron silang isasabay na third dose as booster para lang tumataas ang antibody natin, including against variants of concern. Palagi po nating pakatandaan, sa bawat turok ng bakuna, di lang ikaw ang protektado, kundi maging ang iyong pamilya at komunidad. Ano man yung bakunang ibibigay sa iyo, ito ay subok, ito ay safe, ito ay effective, aprobado to ng Philippine FDA natin, at nakita natin na lahat ng bakuna ngayon ay will prevent severe and critical stage ng COVID. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslob, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark!
How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learn and have fun together. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Heidi S. Garcia, your teacher broadcaster in Science 5, the world of exploration, discovery, invention, and technology. Giving you this live broadcast all the way from La Paz South District. Young scientists, are you ready to learn? Great! Well then, let us begin to unfold the fun and exciting lesson in Science 5. As we begin our lesson, get your science module, pen, and paper. Do you have it now? Good! If you have questions or clarifications regarding our lesson today, just drop your message to our comment section if you're watching our Facebook Live. Grade 5 learners, are you ready? Fantastic! Be prepared as we are about to start our lesson about stars, their sizes, brightness, color, and temperature. We will also identify the stages of the life cycle of the stars. But before that, let's have a short review about the previous lesson that was presented to you by Teacher Randolph on different phases of the moon. The moon does not give off its own light, but reflects the light from the sun. The moon is revolving around the earth and rotating on its own axis. The moon's appearance changes from time to time. It is because the illuminated portion of the moon changes as it moves around the earth. The apparent changes in the appearance of the moon are known as the phases of the moon. Now, let us answer this activity. Let me read the direction for you. Give the name of the different phases of the moon. Give the name of the different phases of the moon. Write your answer in your paper. For
our viewers at home, you may type your answer in our comment box. Let's begin. Number 1. In this space, the moon is not visible from the Earth. Again, in this space, the moon is not visible from the Earth. I will give you 5 seconds to answer, and your timer start now. Time's up. What do you think is the answer? Very good. The answer is noon. Number 2. During this phase, we can see the full lighted side of the moon a week after the first quarter moon. During this phase, we can see the full lighted side of the moon a week after the first quarter moon. Again, you have 5 seconds to answer. Time's up. All pens down. What is your answer? Good job, kids. The answer is full moon. Number 3. In this phase, most of the moon is visible in the sky but decreasing every nighttime. In this phase, most of the moon is visible in the sky but decreasing every nighttime. Your 5 seconds start now. Time's up. What do you think is the correct answer? Correct. The answer is waning crescent. Excellent, kids. Number 4. During this phase, we could see a tiny edge of the moonlight 1 or 2 days after a new moon. During this phase, we could see a tiny edge of the moonlight 1 or 2 days after a new moon. You have 5 seconds to answer. Time's up. What is your answer? Great! The answer is waxing crescent. Number 5. In this phase, we can see half of the moon's illuminated side about a week after the new moon. In this phase, we can see half of the moon's illuminated side about a week after the new moon. Your 5 seconds start now. Time's up. What is your answer? The answer is first quarter. Next, number 6. During this phase, the half-lighted part of the moon can be seen again on the 3rd week of the month. During this phase, we can see the half-lighted part of the moon that can be seen again on the 3rd week of the month. You have 5 seconds to answer. Time's up. What is the correct answer? If your answer is last quarter, then you got it right. Number 7. In this phase, it occurs when the lighted part of the moon becomes smaller. In this phase, it occurs when the lighted part of the moon becomes smaller. Again, you have 5 seconds to answer. Time's up. What is your answer? Good job! The answer is waning gibbous. And number 8. During this phase, more than half of the moon is visible in the sky. During this phase, more than half of the moon is visible in the sky. 5 seconds to answer. Time's up. All pens down. What do you think is the answer? Excellent! Waxing gibbous is the answer. Did you get all the correct answer? I guess you did. Today, we are going to classify stars according to their sizes, brightness, color, and temperatures, and identify the stages of the life cycle of the star.
Now, grade 5 learners, take a look at your screen now. Look at the picture. What do you see? What do you call these little things during the night? Correct, stars. When we look at the night sky, many of us are amazed at the beauty of the tiny lights we see hanging in the dark. If the sky is clear, you will see hundreds of stars. Almost of the stars you can see are part of the large system of the stars called Milky Way galaxy. Stars are large celestial bodies made of gases and can produce light and heat through the nuclear fusion inside the cores. Stars are the building block of galaxies, of which there are billions in the universe. It is impossible to know how many stars exist, but astronomers estimate that in our Milky Way galaxy alone, there are 300 billion. So the Sun is the closest star to us. Stars differ in color because of their different temperatures. Stars with high temperatures are blue or bluish white. Red stars have lower temperatures. Yellow and orange stars have medium temperatures. Stars also have different sizes. They are measured in diameters. Some stars are so large, yet the naked eye cannot see them because they are too far away. Next are the names of some stars, their colors, and temperatures. Name of star: Rigel. Color: bluish white. Temperature: 12,000 degrees Celsius. Name of star: Sirius. Color: white to blue white. Temperature: 10,500 degrees Celsius. Name of star: Sun. Color: yellow. Temperature: 5,500 degrees Celsius. Name of star: Arcturus. Color: orange. Temperature: 4,200 degrees Celsius. Name of star: Antares. Color: red. Temperature: 3,000 degrees Celsius. Magnitude in astronomy measures the brightness of a star. The brighter the object, the lower the number assigned as a magnitude. A magnitude of stars refers on how it brights to our eyes and determine its size, temperature, and distance from Earth. Stars are born, and as a result, they have a life cycle. The first stage is stellar nebula. Second stage, average star. Third stage is red giant. Fourth stage, planetary nebula. Fifth stage is white dwarf. And the last stage, black dwarf. The exact lifetime of the star is highly dependent on its size. If the stars are large or massive stars, the first stage is stellar nebula. Second stage, massive star. The third stage is red supergiant. The fourth stage is supernova. And the last stage, either neutron star or black hole. All stars form in nebulae, which are the clouds of gas and dust. Nuclear reaction at the center of stars provides energy to keep them shining brightly for many years. So this stage is called main sequence. Large, massive stars burn their fuel much faster than smaller stars, and they may only live for a few 100,000 years. Smaller stars will last for billions of years because
their fuels burn more slowly. The hydrogen fuel that powers the nuclear reactions within the star will eventually run out, and the stars will enter the final phase of their lives. All stars will expand, cool, and change color to become a red giant. So what happens next depends on how massive the star is. A smaller star, like the sun, will gradually cool down and stop glowing during these changes, and it will go through the planetary nebula phase and white dwarf phase. So after many thousand years, it will stop glowing and become a black dwarf. A massive star will die in a most energetic and violent manner. It explodes as a supernova. When the dust settles, the only thing left is a very dense star known as a neutron star. If the exploding star is massive enough, it may form a black hole. Now, it's time to test what we have discovered and learned so far. I believe that you are now ready for some fun activities. Direction: type the word star if the statement is correct, and type the word moon if the statement is incorrect. Again, type the word star if the statement is correct, type the word moon if the statement is incorrect. Write your answer in your paper. For our viewers at home, you may type your answer in our comment box. First statement: the real color of the sun is yellow. The real color of the sun is yellow. Answer: star. For the second statement, stars have the same sizes. Stars have the same sizes. Answer: moon. Third statement, stars are large celestial bodies made of gases and can produce light and heat. Stars are large celestial bodies made of gases and can produce light and heat. Answer: star. Let's have the fourth statement. The sun is the star at the center of solar system. The sun is the star at the center of solar system. Answer: star. And last statement, number 5. Astronomers estimate 500 billion stars in our Milky Way galaxy alone. Astronomers estimate 500 billion stars in our Milky Way galaxy alone. Answer: moon. Did you get all the correct answer? Very good. Congratulations, kids. If not, then you don't have to worry, since we have still more activities as we go through our discussion. At this point, let's check if you have understood some of it by answering the next activity. Are you ready? Let's begin. Direction: choose the letter that corresponds to the picture that shows the stages of the life cycle of the star. Choose the letter that corresponds to the picture that shows the stages of the life cycle of the star. You may type your answers on the comment box. Let's begin. Number 1. What do you think is the first stage of the life cycle of the star? What do you think is the first stage of the life cycle of the star? A. Red giant. B. Stellar nebula. C. Average star. D. White dwarf. And E. Planetary nebula. Very good. The answer is
Letter B, stellar nebula. Stellar nebula are the cloud of dust and gases that form new stars. Next, number 2. This is the second stage of the life cycle of the star. This is the second stage of the life cycle of the star. Is it A, red giant, B, stellar nebula, C, average star, D, white dwarf, E, planetary nebula? What do you think is the answer? Good job, kids! Letter C, average star is the answer. Average star spent most of its time on the main sequence as an orange, yellow, or blue-white dwarf star. Let's proceed to number 3. This is the third stage of the life cycle of the star. This is the third stage of the life cycle of the star. A, red giant, B, stellar nebula, C, average star, D, white dwarf, and E, planetary nebula. Let me see your answer in the comment box. Faye Abigail Benko of Camillas Elementary School answers, letter A, red giant. You are right, very good. Red giant is a dying star in the final stage of the stellar evolution. Next, number 4. This is the fourth stage of the life cycle of the star. This is the fourth stage of the life cycle of the star. A, red giant, B, stellar nebula, C, average star, D, white dwarf, and E, planetary nebula. What do you think is the answer? If your answer is letter E, planetary nebula, then you are correct. Planetary nebula, it is formed by expanding shell of gas around an aging star. And last, number 5. This is the fifth stage of the life cycle of the star. This is the fifth stage of the life cycle of the star. A, red giant, B, stellar nebula, C, average star, D, white dwarf, E, planetary nebula. Let's check some answers in comment box. Kingsley Errol Asuncion answers letter D, dwarf. Is he correct? Yes, excellent. White dwarf are stars that have burned up all the hydrogen and used as a nuclear fuel. Thank you, kids, for active participating. So how's your score? Did you get all the correct answer? Great! You're doing so great. Let's now have our last activity. Direction. Read and understand the statements carefully. Fill in the blanks by choosing the letter of the correct answer. Read and understand the statement carefully. Fill in the blanks by choosing the letter of the correct answer. Are you ready? Let's begin. For statement number 1, the color of the stars with the highest temperature is blank. The color of the stars with the highest temperature is blank. A, blue, B, red, C, orange, D, yellow. Very good. The answer is letter A, blue. Let's proceed to statement number 2. Blank is the large celestial bodies made of gases and can produce light and heat. Blank is the large celestial bodies made of gases and can produce light and heat. A, stars, B, magnitude, C, diameter, D, sun. If your answer is letter A, stars, then you got it right. Next, statement number 3. The part of the large system of the stars called
blank. The part of the large system of the stars called blank. A. Astronomy. B. Milky Way galaxy. C. Planetary. D. Neutron star. The answer is letter B. Milky Way galaxy. Statement number 4. The life cycle of the star is determined by its blank. The life cycle of the star is determined by its blank. A. Gas. B. Size. C. Matter. D. Weight. The answer is letter B. Size. And last statement number 5. The blank is the closest star to us. The blank is the closest star to us. A. Rigel. B. Antares. C. Arcturus. D. Sun. The answer is letter D. Sun. There you have it, grade 5 learners. I know you did well and had a good time doing the activity. Now class, let's do a quick recap. Stars are large celestial bodies made of gases and can produce light and heat through the nuclear fusion inside their cores. Astronomers estimate that in our Milky Way galaxy alone, there are 300 billion. So the Sun is the closest star to us. All star forms in nebulae, which are clouds of gases and dust. Stars do not last forever. Grade 5 learners, for your home activity, observe the sky tonight. Make a portrait out of your observation of the night. Our lesson in Science 5 has just ended. You may now start working on the other parts of the module to enhance your skill. If you find it hard to do the other activities, ask some help from your family members or you may ask your teacher advisor. I hope you enjoy our lesson today. Once again, I am Heidi S. Garcia, your teacher broadcaster in Science 5. Thank you so much. Keep safe and God bless us all. Travel to Herona and see how big North Shine has grown. Sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine.
Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac. Alam niyo ba, ang Balangiga Bells ay kinuha ng mga sundalong Amerikano bilang war trophies pagkatapos ng Balangiga Massacre noong 1901? Matapos ang 117 years, na ibalik ng US noong December 11, 2018 ang iconic church bells sa Pilipinas. Ang church bells na ito ay naglalarawan ng kalayaan, katapangan, at pananampalataya ng mga Pilipino. Alam niyo na! Yan ang Balangiga Bells. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26 and Channel 100 for Converged Cable TV subscribers. Simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. And of course, don't forget the official Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. I am Michael V. Eugenio, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5. Broadcasting live here at San Jose Tarlac via Google Meet. Join me as we welcome another day of fun and exciting learning for today. Learning in a wonderful world of mathematics. Make sure that you are in a comfortable place so that you can listen properly and attentively. Prepare your pencil or ball pen, paper or notebook, learner's material and learning activity sheet, and of course, don't forget a bottle of water beside you to keep you hydrated. Are you all set? Let's begin. Today, we will discuss about describing experimental probability. But before that, let's have a short review about our discussion last Wednesday with Teacher Mercy Bognon on drawing inferences based on data presented in a line graph. If you are listening to our radio station, you may write your answer in your notebook. And for those who are watching via Facebook Live, you may type in your answers in the comment section of our Facebook Live streaming. Are you ready? Alright. Presented to you is an example of line graph that shows current grade in mathematics for 4 quarters. Let's make an inference by answering the different questions based on the data presented in the line graph. Let's start. Choose the letter of the correct answer. Number 1. What quarter did Karen get the highest grade? A. Quarter 2. B. Quarter 4.
You have 5 seconds to answer. Thumbs up. The answer is, that is correct. Letter B, quarter 4. She got 96%. Number 2. What quarter did Karen get the lowest grade? A, quarter 3. B, quarter 1. 5 seconds to answer. If your answer is B, quarter 1, that is right. Quarter 1 is the lowest quarter where she got 85%. Number 3. Why do you think Karen got the highest grade in the fourth quarter? You have 5 seconds to think for an answer. What is the answer? That is great. She studied her lesson very well. And I hope all of you is doing your best in your studies, especially in this time of pandemic. And this is one way of reaching you through Aral TarlakHenyo. Great job, grade 5 learners! You really mastered your lesson with Teacher Mercy Bognot last meeting. Let us now begin with our new lesson. This time, you will learn how to describe experimental probability. Before we proceed, let us define what probability is. When we talk of probability, what comes first to your mind? Yes, probability is the mathematics of chance. It can be expressed as fraction, decimal, or percent. A probability tells us how likely is something to happen. If something cannot possibly happen, the probability is 0. If something is certain to happen, the probability is 1. What about experimental probability? Experimental probability is the ratio of the number of times an event occurs to the total number of trials or times the activity is performed. It can be represented mathematically as experimental probability is equal to the number of occurrences of the event over the total number of trials made. A favorable outcome is the result we want to happen in an event, while an outcome is the result of an experiment. To understand more about experimental probability, let's study example number 1. Presented to you are different kinds of fruits. Don't you know that eating fruits is very important to our body? Yes, it is an excellent source of essential vitamins and minerals. It also provides wide range of health-boosting antioxidants. And the daily consumption of fresh fruits lowers the risk of strokes, high blood pressure, heart disease, diabetes, cancer, and other chronic disease. Alright kids, moving on. A bag contains 10 red apples and 8 green apples. Roma took an apple and returned it. After 10 trials, a red apple was picked 6 times. Find the experimental probability of getting a red apple. Let's answer the following questions. What is the probability of picking a red apple? To find the probability, we follow this formula. P stands for the experimental probability is equal to the number of occurrences of the event over the total number of trials made. In this example, how many fruits are there in the bag? That's right, there are 18 apples, 10 red apples, and 8 green apples. But how many times we tried picking red apple? That's right, there are 10 trials made. And that is the total number of trials made, which is 10. How many times did we pick red apple? Good, we picked red apple 6 times. That's the number of occurrences, which is 6. If we reduce 6/10 to lowest term, we get 3/5. Therefore,
the probability of picking a red apple is 6/10 or 3/5. Probability can be expressed in fraction, decimal, and percent. The probability of picking red apple is 6/10. That is written in fraction form. To change in decimal, divide 6 by 10. The answer is 0.6. The decimal form of 6/10 is 0.6. To change 0.6 to percent, just multiply the decimal number by 100 and we get 60. Or move the decimal point twice to the right and the resulting number is 60. Then affix the percent sign to make it 60%. That's good, right? Another one. A bag contains 10 red apples and 8 green apples. Roma took an apple and returned it. After 8 trials, a green apple was picked 4 times. Find the experimental probability of getting a green apple. What is the probability of picking a green apple? To find the probability, we follow this formula. P for the experimental probability is equal to the number of occurrences of the event over the total number of trials made. This example, how many foods are there in the bag? That is right. There are 18 apples, 10 red apples, and 8 green apples. But how many times tried picking green apple? That's right. There are 8 trials made, and that is the total number of trials made, which is 8. How many times did we pick green apple? Good. We picked green apple 4 times. That is the number of occurrences, which is 4. If we reduce 4/8 to lowest term, we get 1/2. 1/2 is equivalent to 50%. Therefore, the probability of picking a green apple is 4/8 or 1/2. Can you follow, kids? That's right. Let us move on to example number 3. 2 dice are rolled 10 times and the total number appeared are added. Here are the outcomes of the sum. It's 7, 12, 5, 2, 9, 10, 5, 7, and 8. What is the experimental probability that the sum is greater than 6? Let's look at the given data. What are the numbers greater than 6? Yes, 7 is greater than 6. What else? 12 is greater than 6. Some more? Good. 9 is greater than 6. Moving on is 10 is greater than 6. Next number? Very good. 7 is greater than 6. Another one? Cool. 8 is greater than 6. How many numbers greater than 6? Exactly. There are 6 numbers. These are 7, 12, 9, 10, 7, and 8. A total of 6 numbers. And 6 is the number of occurrences of the event. And the total number of trials made is 10 because we have 10 numbers in the data. It is 6/10, and if we reduce the lowest term, we get 3/5, which is equivalent to 60%. Therefore, the probability that the sum is greater than 6 is 6/10 or 3/5. Next one, what is the experimental probability that the sum is less than 6? Again, let's look at the given data. What are the numbers less than 6? Yes, that is correct. 5 is less than 6. What else? Nice. 2 is less than 6. Some more? Good. 5 is less than 6. Alright, to find the probability,
we follow this formula. P stands for experimental probability is equal to the number of occurrences of the event over the total number of trials made. How many numbers less than 6? Correct. There are 3 numbers. These are 5, 2, and 5. A total of 3 numbers. And 3 is the number of occurrences of the event. And the total number of trials made is 10. Because we have 10 numbers in the data. It is 3/10 or 30%. Therefore, the probability that the sum is less than 6 is 3/10. Moving on is, what is the experimental probability that the sum is an even number? Yes, that is correct. 6 is an even number. Another one? That's right. 12 is also an even number. Or, good. 2 is an even number. Next is, great. 10 is an even number. Next number, very good. 8 is an even number. How many even numbers? Yes, there are 5 even numbers. These are 6, 12, 2, 10, and 8. And 5 is the number of occurrences of the event. And the total number of trials made is 10, because we have 10 numbers in the data. It is 5/10, and if we reduce 5 over 10, the lowest term, we get 1/2. That is equivalent to 50%. Therefore, the probability that the sum is an even number is 5 over 10, or 1/2. And next is, what is the experimental probability that the sum is an odd number? Yes, correct. 7 is an odd number. What else? Correct. 5 is also an odd number. Or, good. 9 is an odd number. Another one? Wait, 5 is an odd number. Next number is, very good. 7 is an odd number. How many odd numbers? Correct. There are 5 odd numbers. These are 7, 5, 9, 5, and 7. And 5 is the number of occurrences of the event. And the total number of trials made is 10, because we have 10 numbers in the data. It is 5/10, and if we reduce 5/10 to the lowest term, we get 1/2. That is equivalent to 50%. Therefore, the probability that the sum is an odd number is 5 over 10, or 1/2. How are you getting along, kids? I hope you're doing great. It's time for your most awaited part of our lesson. Time for your activity. For those who are listening to DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac, you may write your answer in your notebook. And for those who are watching via Facebook Live, you may type in your answers in the comment section of our Facebook Live streaming. Let's start Activity 1. The table below shows the results of an experiment. Each time a ball was picked, it was returned to the can. And the outcome, yellow ball picked 8 times, green ball picked 7 times, red ball picked 5 times, a total of 20. What is the experimental probability of picking a green ball? You have 5 seconds to answer. Thumbs up. What is your answer? Nice one. The experimental probability of picking a green ball is 7 out of 20. It's easy, right? Next up, what is the experimental probability of picking a red ball? Another 5 seconds.
Your 5 seconds is up. Let's see if your answer is correct. The experimental probability of picking a red ball is 5 over 20. If you reduce the lowest term, we get 1/4 or 25%. That's impressive. Another one. What is the experimental probability of picking a yellow ball? You have 5 seconds to answer. Time is up. What do you think is the answer? Great! The experimental probability of picking a yellow ball is 8 over 20 or 2/5. How many of you got 3? Wow, you are doing a good job. If you got 2, you are still good. And for those who got 1 and below, don't worry, I know you can do better. You just have to study more. Let's have another activity. And this time, we do the toss coin. In tossing a coin, the probability of a coin landing on its head is 1/2 or 50%. If you toss the coin 10 times, how many times would you expect it to land on heads? You might say 50% or half of 10 times. So, you would expect it to land on heads 5 times. So, let's try doing it and see if we would get our expected outcomes. A coin is tossed 10 times. A head appeared 6 times. Find the experimental probability of getting heads. After tossing the coin 10 times, here is the result of the experiment. The number of times the coin landed on heads is 6. And the total number of outcomes is 10. Using the formula, P stands for experimental probability is equal to the number of occurrences of the event over the total number of trials made. Let us find the probability of getting a head. In this example, how many times the coin was tossed? That's right. The coin was tossed 10 times. And that is the total number of trials made, which is 10. How many times the coin landing on heads? Good. The coin landed on heads 6 times. That's the number of occurrences, which is 6. The experimental probability of landing on heads is 6 over 10, or 3/5. That is equivalent to 60%. And that is 10% greater of what is expected, which is 50%. Getting ahead is 6 over 10, or 3/5. Congratulations, grade 5 learners. Good job. How are you getting along, kids? I hope you can now follow and learn how to describe experimental probability. To our grade 5 pupils, I admire you for being good listeners. And at this point, we will be having a short recap of the lesson. Probability is the mathematics of chance. It is the field in mathematics that deals with chances. Experimental probability is the ratio of the number of times an event occurs to the number of trials. It is determined by doing an experiment. There you have it, grade 5 learners. Congratulations! So, we were able to apply our understanding on describing experimental probability. To our dear parents and guardians, again, thank you for your continuous support and guidance to our learners in doing their tasks. Your guidance really makes a big difference. Thank you so much. And that's it for now, class. We will have more exciting and enjoyable math lessons next meeting. I hope you learned a lot today. Once again,
I am Michael V. HENYO, your Mathematics 5 anchor teacher. Stay safe and God bless everyone. Ang ASEAN New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. Ang dagdag na 2 taon sa high school ay malaking bahagi ng programang K-12 sa ating bansa. Pinag-aralan ng mabuti ng Kagawaran ng Edukasyon o DEPED ang nilalaman at paraan ng pagkatuto sa 2 taong ito na tinatawag ngayong senior high school. Sa pamamagitan ng senior high school, tinitiyak ng DEPED ang kalidad ng edukasyon na may malinaw na patutunguhan anuman ang iyong pag-aralan. May 15 core, 7 applied at 9 na specialized subjects ang senior high school. Sa kabuuan, may 31 subjects ang senior high school. Katumbas ito ng 4 na semestre na may 2 quarter bawat semestre. Ang mga paksa sa bawat aralin ay mahalaga upang maihanda ang mga mag-aaral sa 4 na curriculum exit gaya ng kolehiyo, trabaho, middle-level skills development at negosyo. Kahit anong track ang piliin ng isang mag-aaral, maaari siyang magpatuloy sa alinman sa 4 na posibleng curriculum exit. Mayroong 4 na track ang senior high school. 1. Academic track. 2. Technical Vocational Livelihood track. 3. Arts and Design track. At 4. Sports track. Mahalagang tandaan na hindi lahat ng paaralan ay kumpleto ng lahat ng tracks at strands. Kailangang suriing mabuti ng mga magulang at mag-aaral kung anong track o strand ang mayroon sa kanilang lugar na naaayon sa iba't ibang konsiderasyon gaya ng hilig, interes, kakayahan ng mag-aaral at marami pang iba. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na senior high school sa inyong lugar upang malaman ang kanilang ino-offer na tracks at strands. Upang matulungan ng mga mag-aaral na maunawaan ang pagpaplano sa kanilang hinaharap, ang Department of Education ay naglunsad ng Homeroom Guidance, kung saan nakapaloob ang Career Development Domain. Tumutulong itong mahubog ang mga mahalagang kaalaman, kasanayan, pag-uugali at pagbubuo ng mga plano at desisyon para sa kanilang buhay. Kung kayo ay may mga katanungan o paglilinaw tungkol sa senior high school tracks and strands, maaari kayong makipag-ugnayan sa inyong career guidance advocate o guidance counselor. Hangad namin ang inyong tagumpay. Alam niyo ba na ang 2014 Philippine Basketball Marathon ay ang pinakamahabang basketball match ayon sa Guinness World of Records? Ang laro ay naganap mula March 24 hanggang March 29, 2014 sa Meralco Gym sa Pasig at tumagal ng 120 hours. Ang marathon na ito ay isang fundraising event para sa mga biktima ng bagyong Yolanda.
Alam nyo na, yan ang longest basketball match. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Pag na mag-aaral ng ika-5 baitang at sa mga ginigiliw naming magulang, nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid ng Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa sabayang naririnig sa DZTC 828 Radio Pilipino Tarlac. Napapanood din tayo sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Nagagalak kami na makasama kayong muli sa isa na namang makabuluhang talakayan na tiyak na maghahatid sa inyo ng kaalaman. Ako si Ginoong Julius D. Estonelo mula sa mababang paaralan ng Lapsing ng Hilagang Distrito ng Moncada. Ang inyong teacher broadcaster na makakasama ninyo sa araw na ito para sa Filipino ika-5 baitang. Bago natin simulan ang talakayan, pakihanda ang inyong mga learner's module activity sheet at inyong papel o kwaderno at mga pansulat. Handa na ba kayo? Masaya akong marinig na handang-handa na kayo. Tanong ko lamang, natatandaan pa ba ninyo ang ating pinag-aralan sa nakalipas na araw? Magaling! Masaya ako at naaalala ninyo ang ating nakaraang aralin. Upang malaman natin kung kayo ay may natutuhan sa ating naging talakayan, balikan natin ang ilan sa mga mahalagang detalye ng ating mga napag-usapan. Tara na't simulan na natin! Ang pamagat ng gawain ito ay ilarawan mo. Bilang panuto sa inyong gawain, piliin ang titik ng tamang sagot na tumutukoy sa damdamin ng tauhan batay sa kanyang pahayag o kilos. Ito ang pangungusap. Yehey! Natapos na ang aking module ngayong linggo. Wika ni Pepito. A. Pagkainip. B. Pagkatuwa. C. Paghanga. Tapos ka na ba? Mahusay. Ang sagot ay letter B. Pagkatuwa dahil makikita sa pangungusap na labis na natuwa si Pepito nang matapos niya ang kanyang module. Sa madaling salita, sa nakaraang aralin ay tinatalakay natin ang tungkol sa paglalarawan ng tauhan sa kwento batay sa kanyang sinabi
at naging damdamin. Laging tandaan na mas mainam na basahing mabuti at unawain ang mga sinasabi at damdamin ng tauhan sa kwento upang lubusan natin silang makilala. Sa puntong ito ay sisimulan na natin ang talakayan sa araw na ito sa pamamagitan ng isang gawain. Huwag kayong mag-alala dahil nandito ang inyong teacher broadcaster na gagabay sa inyo sa ating talakayan. Handa ka na ba? Mahusay. Simulan na natin ang ating talakayan sa isang simpleng gawain. Ang pamagat ng ating gawain ay fact or bluff. Bilang panuto sa gagawing gawain, isulat ang fact kung ang pahayag ay nagsasaad ng totoo at napatunayan na at hindi na mababago ni numan. At bluff naman kung sariling haka-haka, saloobin, ideya o pananaw. Sa unang bilang, sa aking palagay, higit na mainam na alagaan ng aso kaysa sa pusa. Ito ba ay fact or bluff? Kung ang sagot mo ay bluff, ito ay pansariling saloobin lamang na nagsasalita na mas magandang alagaan daw ang aso kaysa sa pusa na maaari sa iba ay mas kinagigiliwan nila ang pusa kaysa sa aso. Para sa ikalawang bilang, ang mundo ay bilog. Ito ba ay fact or bluff? Ano ang iyong sagot? Tumpak. Ang sagot ay fact. Ito ng totoo at napatunayan na. Ito ay tanggap ng lahat na ang mundong ating ginagalawan ay hugis bilog. Para sa ikatlo, ang panghuling bilang. Para sa akin, mas masarap ang luto ni Aling Nena kaysa kay Ate. Ito ba ay fact o bluff? Ano ang iyong sagot? Tama. Ang sagot ay bluff. Dahil ang pahayag ay nagsasaad ng sariling saloobin nang nagsasalita na mas masarap daw magluto si Aling Nena kaysa kay Ate. Ilan ang inyong puntos na nakuha? Magaling! Sa mga nagkamali ay huwag mag-alala, bibigyang linaw natin ito sa pagpapatuloy ng talakayan. Nagkaroon ba kayo ng ideya kung ano ang ating tatalakayin ngayong araw? Sa tingin mo, ano ang paksa nating tatalakayin? Tama? Tungkol ito sa katotohanan at opinyon. Susuriin natin ang mga pahayag kung ito ba ay opinyon o katotohanan. Handa na ba kayo? Mabuti kung ganon. Tara't simulan na natin. Ang pagtukoy ng opinyon o katotohanan ng isang pahayag ay mahalagang kasanayan ng isang mambabasa. Lalo na't napakaraming impormasyon ang maaaring makuha sa internet. Laganap ang mga fake news o hindi totoong impormasyon, kung kaya't sa tulong ng araling ito ay masusuri natin ang pahayag kung ito ba ay nagsasaad ng katotohanan o opinyon. Ang katotohanan ay nagsasaad ng ideya o pangyayaring napatunayan at tanggap ng lahat ng totoo. Hindi nababago at maaaring mapatunayan. Sa pagpapahayag ng katotohanan ay maaaring gumamit ng mga sumusunod na pananda. Baptisa, tulad ng resulta ng pinatutunayan ni, sang-ayon sa, ayon sa, at iba pa. Sa tulong ng mga ito ay agarang masusuri natin na ang pahayag ay nagsasaad ng katotohanan. Halimbawa, ayon sa isinagawang survey ng Department of Science and Technology's Food and Nutrition Research Institute, napag-alaman na karamihan sa mga Filipino ay hindi kumakain ng prutas at gulay. Anong pananda ang ginamit sa pahayag? Magaling!
ayon sa isa pang halimbawa, batay sa resulta ng pagsusuring ligtas ka na. Ito ba ay katotohanan? Tama. Dahil ito ay may sagot o sapat na ebidensya at nagpapahayag ng totoo. May pananda bang ginamit sa pahayag? Tumpak. Ang ginamit ay batay sa. Tandaan, hindi lahat ng katotohanan ay kinakailangang gamitan ng pananda. Ang ilan ay tinatanggap na walang pananda sapagkat ito ay totoo, tanggap at napatunayan na. Halimbawa, kulay asul ang langit. Ito ba ay katotohanan? Tama. Ito ay katotohanan sapagkat walang panandang ginamit. Maaari kang sumilip saglit sa labas at tingalain ang langit kung totoo nga ba ang sinabi ko. Nakukuha ba ninyo mga mag-aaral? Magaling. Sa kabilang banda naman, ang opinyon ay tumutukoy sa pananaw o paniniwala ng isang tao o pangkat sa loobin o damdamin, ideya o kaisipan. Ang mga palatandaang salita ay sa palagay ko, pakiramdam ko, naniniwala ako, sa pakiwari ko, sa tingin ko, karamihan, tila, at iba pa. Halimbawa, sa palagay ko, siya ay masipag. Sa pangungusap na sa palagay ko, siya ay masipag, ipinapahayag nito na masipag siya sa tingin ng taong nagsasalita, ngunit maaaring sa tingin ng iba ay hindi siya masipag. Ito ay sariling pahayag lamang. May palatandaan bang ginamit sa pahayag? Ano iyon? Mahusay. Sa palagay ko. Isa pang halimbawa, pakiramdam ko, mas magandang magbisikleta sa umaga kaysa hapon. Ang pahayag na ito ay nagsasaad ng opinyon dahil ito ay pansariling paniniwala ng taong nagsasabi. Maaaring mas maganda sa iba ang pagbibisikleta sa hapon kaysa sa umaga. Anong palatandaan ang ginamit? Tama, pakiramdam ko. Naiintindihan nyo na ba mga bata? Mabuti kung ganon. Tanong ko lang, sa tingin nyo, bakit mahalaga nating malaman ang katotohanan o opinyon? Tama? Mahalagang malaman kung ang mga impormasyon ay katotohanan o opinyon upang ating malaman kung ano ang ating paniniwalaan. Naunawaan nyo ba ang ating paksa? Mabuti kung ganon. Nagagalak ako at labis ang inyong pagtutok sa ating talakayan ngayong araw. Sa bahaging ito ng ating talakayan ay nakasusuri tayo ng pahayag kung ito ba ay opinyon o katotohanan. Natitiyak ko na kayang-kaya ninyo ang susunod na gawain. Ito ay pinamagatang KO, katotohanan o opinyon. Panuto, tukuyin kung K or O ang bawat pahayag. K kung ang pahayag ay nagsasaad ng katotohanan at O naman kung opinyon. Huwag kalimutan isulat sa pamagat ng ating gawain ang pinamagatang KO at ang petsa ngayong araw. Handa na ba ang inyong kwaderno at lapis o ballpen? Mabuti kung ganon. Simulan na natin para sa unang bilang. Si Jose Rizal ang pambansang bayani ng Pilipinas. Ito ba ay K or O? Ang sagot ay K. Nakuha mo ba ang tamang sagot? Mahusay. Katotohanan sapagkat kilala at napatunayan na ang pambansang bayani ng Pilipinas ay walang iba kundi si Jose Rizal.
Sa ikalawang bilang, para sa akin, nakakatakot ang mga gagamba. Ito ba ay K or O? Ang sagot ay O. Opinyon dahil ipinahahayag dito na siya ay takot sa gagamba na maaari sa iba ay kinagigiliwan ng mga ito. Ang pahayag ay nagsasaad ng pansariling saloobin o pananaw. Para sa ikatlong bilang, ang Pasko ay pinagdiriwang tuwing ika-25 ng Disyembre. Ito ba ay K or O? Ang sagot ay K. Nakuha mo ba ang tamang sagot? Magaling! Katotohanan dahil hindi mo na ito maaaring baguhin sapagkat ang petsa ng Pasko ay tuwing ika-25 ng Disyembre. Sa ika-4 na bilang, sa tingin ko, Sabado at Linggo ang pinakamasayang araw para sa akin. Ito ba ay K o O? Ang sagot ay O. Opinyon dahil nagsasaad ito ng pansariling saloobin na ang Sabado at Linggo ang pinakamasayang araw para sa kanya na maaring sa iba ay hindi ito ang mga araw na masaya sa kanila. Ito ay maaaring magbago at hindi na napapatunayan. Para sa panghuling bilang, ang dugo ay kulay pula. Ito ba ay K o O? Ang tamang sagot ay K. Nakuha mo ba ang tamang sagot? Mahusay. Katotohanan sapagkat ang pahayag ay nagsasaad ng totoo at ang kulay ng dugo ay walang iba kundi hindi pula. Ilan ang inyong nakuhang puntos? Magaling! Binabati kita dahil nakakuha ka ng perpektong score. Mahusay mga bata! Masaya ako dahil naiintindihan ninyo ang ating aralin. Kaya naman, huwag nating sayangin ang pagkakataon na mapalawak pa ang inyong kaalaman sa pamamagitan ng ating ikatlong gawain. Ito ay tatawagin nating gamitin mo ako. Bilang panuto ng gawain na gamitin mo ako sa bawat pahayag, tukuyin ang angkop na panandang gagamitin upang mabuo ang pangungusap. Handa ka na ba? Mabuti kung ganon. Simulan na natin ang gawain. Para sa unang bilang, blank, lechon ang pinakamasarap na pagkain. Ang mga pagpipilian ay tila, batay, para sa akin. Ang tamang sagot ay para sa akin. Lechon ang pinakamasarap na pagkain. Sa tingin mo, ito ba ay katotohanan o opinyon? Tama, ito ay opinyon. Ikalawang bilang, blank, kay Felipe, luto ng ulam. Ang mga pagpipilian ay naniniwala ako, batay, tila. Ang sagot ay batay kay Felipe, luto na ang ulam. Ito ba ay katotohanan o opinyon? Mahusay. Ang pahayag ay nagsasaad ng katotohanan. Para naman sa ikatlong bilang, blank, na maaari akong maglaro pagkatapos kong sagutin ang aking module. Ang mga pagpipilian ay naniniwala ako, ayon, pinatitibayan. Ang tamang sagot ay naniniwala ako na maaari akong maglaro pagkatapos kong sagutin ang aking module. Sa tingin mo, ito ba ay katotohanan o opinyon? Tama, ito ay opinyon. Bilang paglalahad, laging tandaan na ang opinyon ay isang pahayag na nagsasabi kung ano ang iniisip o nadarama ng isang tao tungkol sa bagay o issue. Ginagamitan ito ng palatandaang sa palagay ko, pakiramdam ko, naniniwala ako, pakiwari ko sa tingin ko, karamihan, tila at iba pa.
Ang katotohanan naman ay nagsasaad ng ideya o pangyayaring napatunayan at tanggap ng lahat na totoo. Hindi nababago at maaaring mapatunayan. Ginagamitan ito ng mga panandang batay sa tulad ng sa resulta ng pinatutunayan ni sang-ayon sa, ayon sa, at iba pa. Maging mapanuri upang sa gayon ay malaman natin ang katotohanan ng opinyon para makaiwas sa hindi pagkakaunawaan, panloloko at gulo. Para sa unang bilang, sa palagay ko, mas mainam na uminom ng tubig bawat oras. Ito ba ay katotohanan o opinyon? Tama. Ang sagot ay opinyon. Ang panandang ginamit ay sa palagay ko. Ang pahayag ay nagsasaad ng sariling pananaw na mainam na inumin ang tubig bawat oras. Para sa ikalawang bilang, si Rodrigo Duterte ang kasalukuyang presidente ng Pilipinas. Ito ba ay katotohanan o opinyon? Magaling. Ang sagot ay katotohanan. Para sa ikatlo at panghuling bilang, para sa akin, ang paborito kong kulay ay pula. Ito ba ay katotohanan o opinyon? Mahusay. Ang sagot ay opinyon. Natapos mo na ang ikatlong gawain. Mahusay. Binabati kita, labis akong nasiyahan na ikaw ay aking nakasama sa araw na ito. Umaasa ako na lubos mong naunawaan ang talakayan natin sa sagutan ang mga gawain. Ngayong araw, nakasuri tayo ng pahayag kung ito ba ay opinyon o katotohanan. Sa pamamagitan nito ay natutukoy natin ang katotohanan, impormasyon sa opinyon lamang. Sa tulong nito, maiiwasan nating maloko sa mga maling impormasyon na patuloy pa ring lumalaganap hanggang ngayon. Binabati ko kayo mga bata. Dito na nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Sana ay marami kayong natutuhan at sana ay nasiyahan kayo sa ating talakayan at mga gawain. Tandaan, opinyon at katotohanan dapat alamin ng sa gayon ay masuri kung alin ang totoo o haka-haka lamang. Muli, ako si Ginoong Julius D. Estonelo, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 5. Hanggang sa muli mga bata, maraming salamat sa pakikinig. Paalam!